malakas ang ating pinakamamalapay sa Brigad. Ngunit bawal ang pinamakatas ang pagburi, pagulati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Susan, the whole honor. Dubling paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Sus, sa ating kagalang-galang ating minamahal, Evangelista, Pastor Willis Almeida Brigad, at maging sa ating minamahal, ating kagalang-galang, Evangelist Assistant Pastor Lina Comon Almeida Brigad, and through the whole family of Almeida children, Brigad, hindi natin malilimutan ng mga minamahal ang mga turo at aral ng ating Evangelista Pastor Willis Almeida Brigad, na bigaging ating Assistant Pastor Lina Almeida Brigad, na rin maminamahal ng ating sa mga oras no, ay ating pinamumuhay, Brigad, ang kanilang mga banal salita, maminamahal, na rin maminamahal ng puri tayo sa malapay Jesus, dahil sila yung nilingisan, maminamahal, at sila mamilang hinirang, upang mamulat tayo sa buong katotohanan. Brigad, at nagpapabot din po tayo maminal ng magandang umaga po sa maminal ating mga kapiling, ating mga kasama sa mga oras to, ating mga beloved elders, Brigad, at maging mahal ating mga minamahal, ating mga beloved manggagawa, ating mga pastoral workers, sa ating beloved Kuya Bubunyer, ating beloved ordained preacher, Brigad, at katuwang kanyang malanak, Brigad, ating beloved certified year, Brigad, maging sa lahat mga minamahal ng ating mga minamahal, ating mga beloved kapatiran, Brigad, datihan man baguhan, Brigad, at maging sa lahat mga minamahal na abot o nakakarinig na tinig, no? Magandang umaga na po sa ating mga kapitbahay. Brigad, maging sa lahat mga minamahal ng ating nanonood po ng ating live webcast, Brigad, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal na nariyan nakakapanood
ng ating live webcast dito po, maminumhal sa San Carlos City, Pangasinan. Praise God, na narito maminumhal na muli tayong magpupuri at aawit sa ating pinakamamalapayang Sus, na rin maminumhal na tayo magpupuri ng masayang awitin. Praise God, at tuloy mo yan, manumahal. Pagkatapos niyan, ating mga malumanay na awitin, na dito maminumhal ating imbitahan at na rin dadamahin ang matamis na presensya ng ating pinakamamalapayang Sus. Praise God, dahil ang presensya ng ating pinakamamalapayang Sus ang siyang bawat nagpapalakas sa atin, maminumhal, lalo sa ating pananampalataya sa Kanya. Praise God. As ang patuloy mo gawain, maminumhal na rin, masaksen niyo rin po, maminumhal, ang mga pinagpalang mapapahayag kanilang mabuhay, patotoo. Paano kumilos ang ating malapayang sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman na rin maminumhal, dilutas kanilang mabibigat ng mga problema. At sa mga oras to, maminumhal tayo ay tumatamasa ng mabiyay at magupala. Mapakinggan nyo yung mamaya, maminumhal yung mga pinagpalang magpapahayag ng buhay yung patutong. Pagpatuloy ng bulgawain, praise God. Narinig po mga pag-aawitan ng mga different choir simula sa Beloved Adults Choir, maminumhal. Di mga Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, hanggang Beloved Pioneers Generation Choir. Praise God, nariyan muli natin. Nariyan dadamay ng matamis mga presensya ng ating pinakamahal presensya. Sa papatuloy ng gawain, maminumhal, nariyan din po ang pagpaliwanag po sa bibigay. Kasambumbagit handong maminumhal ng lahat ng mga Kristiyano, maminumhal na nga ligtas na, ay dito sinusubok ng ating pinakamamalapayang Sus kung hanggang saan katapat yung ating pag-ibig sa ating pinakamamalapayang Sus sa pagtatapat ng pagkasampumbagi at handog. Praise God, at ang maminumhal, ang huli, yung pangangaral ng banal na salita ng ating pinakamamalapayang Sus mamayang hapon yan. Praise God, na meron maminumhal, kinakailangan ng mga Kristiyano ay maminumhal, ay maaralan ng banal na salita ng ating pinakamamalapayang Sus. Praise God, upang tumubo ang pananampalataya sa ating tumubo sa atin, maminumhal. Yung sabi nga maminumhal, nariyan magawa natin yung banal na kalooban ng ating pinakamamalapayang Sus. Sabi ko nga maminumhal, kung tayo literally kumakain ng mga pagkain, nakakabusog, nakapagpapalakas ng ating physical na pangangatawan, kinakailangan din po maminumhal. Tayo rin po'y kumain ng salita ng ating malapayang Sus sa ating maminumhal, nariyan sa mga bagay na yan. Tayo sabi nga, lahat ng banal na kalooban ng ating malapayang Sus ay ating isasagawa, maminumhal. Praise God. Na rin maminumhal na lahat ng mga sumasagawa ng mga ganyang mga bagay ay sa mga oras na ito, sila'y biniyayaan, pinagpapala at kinahahabagan ng ating pinakamamalapayang Sus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Sus. Praise God. Sabi nga ng ating pinakamamalapayang Sus na huwag natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalong na mamalas na malapit na yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Sus. Praise God. Hindi na po lingid sa ating maminumhal ang mga nangyari, mga bagay-bagay hindi lang dito sa Pilipinas, maminumhal, bagay sa ibang bansa, maminumhal. Praise God. Nagkakaroon ng malawakang mga pagsunog ng mga kanilang mga ari-arihan, hindi lang maminumhal ari-arihan, maging ang kanilang kalikasan ay nasusunog. Praise God. At ang iba ay maminumhal, nagkakaroon ng mga pagyanig ng lupa. Praise God. Agad ng iba, hindi nila expected maminumhal kung anong panahon, kung anong meron sa kanila. Praise God. Dahil maminumhal, isipin nyo maminumhal ay dating disyerto, ngayon ay umuulan na ng yelo. Praise God. Andun maminumhal, maging ang mga dalubhasa sa mga siyensya ay hindi nila nalalaman na kung ano na nangyayari sa ating mundo. Praise God. Ngunit kinakailangan pahintulutan yan. Bakit maminumhal? Dahil ay tanda na malapit na at napipinto na ang pagbabalik ng ating malapayang Sus. Praise God. Sa mga bagay na yan, maminumhal, kinakailangan ng mga Kristiyano pag-araw ng banal gawain. Praise God. Merkulis man, Biyernes man, lalo na ang ating Sunday service, maminumhal, ay kinakailangan ng mga Kristiyano ay laging dumuroon sa kanyang banal na gawain upang tiyak ang ating kaligtasan. Praise God. Na nandun maminumhal sa ating pag-upuri, maminumhal, ibigay po natin yung 100% nating pagpupuri sa ating pinakamamalapayang Sus. Dahil dito maminumhal, alam ng ating pinakamamalapayang Sus. Praise God. Kung tayo maminumhal ay nagbibigay ng, sabi nga, yung ating 100% na rin paggawa sa kanyang banal na ubasan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Sus. Praise God. Sa mga oras to, maminumhal, ay ating Holy Supper. Kaya kinakailangan ng lahat ng mga Kristiyano maminumhal
tayo maminumhalay. Sabi nga maminumhalay, sabi nga mag-concentrate sa pagpupuri at pagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus dahil sa ating pag-aalala, maminumhal, na bayubay ang ating malapay Jesus sa cross ng Kalbaryo upang tubusin ang lahat ng ating mga kasalanan. And praise God, kaya ang ating maigaganti ay magpasalamat at magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay. Kaya hiniling ko po sa lahat ng mga narito na at ay pinagpala maminumhal na narito na. Praise God, tayo na po yung magkaisa ng manalangin na. Praise God. At tumayo tayo manimahal. Igalang po natin yung ating pananalangin sa ating pinakamamalapay. Itaas mo natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay. Magkaisa tayong manalangin. Hallelujah. Dakila magpala po ng Ama Diyos at ang magkaprinsala ng pinakamamalapay Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malahating pagdating ng aming mga kapatid na nagbiyahe pa ng malalayong lugar, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating malahati sa mga gawain. Narito kami, malapit sa iyong balarapan, na nagkatipon-tipon at nagkakaisa sa mga oras to, humingi ng habag, kapatawaran sa lahat ng mga pagkulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa sa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamalapay, susugasan mo kami ng dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayan ko po sa pangkalatang panalangin po namin kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeida. Praise God. Malapay Jesus, langisan mo po, malapay sa bawat yugtong malgawain, sa simulain, sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awitan, mag-Diyos, solemn song, sama mo kami sa bawat pagpupuri. Darin, unite mo lahat ng aming mga iaalay na papuri sa iyo, malapay sa bilang daluyan, na yung matamis sa malang presensya, sama mo kami sa bawat pagpupuri. Bawat yugtong malgawain, sama mo kami, malapay sa Hallelujah. At bawat tatay sa banal pulpitong ito, i-anoint mo, malapay Jesus. Darin din po lang, isa-imur po, malapay Jesus, ang lahat ng mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay patuto. Kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ka ng buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng mga problema, nariyan sa mga oras to. Sila'y pag nagpapala mo na lahat ng kanilang hayag ng mabuhay na patutuo, malapay sa Hallelujah. Kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nariyan, Hallelujah. Pagpalain mo to, malapay sa Hallelujah. Nariyan din po, langisan mo rin po ang mga pinagpalang mga awit, hallelujah, simula sa Beloved Adults Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, at Beloved Finest Generation Choir. Malapay, sumisan pa, ibuhos ay matamis malapresensya. Langisan mo rin po, malapay sa papaliwanag po sa pagbibigay ko pong bigay ng matalata upang maunawaan ng lahat yung mga anak, malapay Jesus, na ng kahalagahan ng pagbibigay. Ito'y kasampung bagit handog. Malapay na riyan, pagpapalain mo sila na ito'y pinangako po ng triple blessing, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Nariyan po, malapay sa nguling yung itong malang kawain, malapay Jesus. Nariyan lang isa mo rin po, nariyan ang pinagpalang mga ngaral na yung balang salita. Ikaw po mabigay ng mensahe ng pag-aaralan sa bawat ikatatatag ng bawat pananampalataya sa amin. Sama mo kami sa bawat yung gawain. Nariyan, papalain mo po malapay sa simulay hanggang sa matapos. Nariyan, taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo, sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang kagalang-galang abang sa Pastor Willis na Abanyo. Cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras sa mga mahal, bago tayo mag-awit ng masayang awit, tayo po muna mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalapay Jesus. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagluloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, Lord God, hallelujah, hallelujah. Kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain, hallelujah, ang mga buhay namin.
ang mga buhay na pag-ibig na isinig nagmamahalin. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Hallelujah. As we got a million spirit work within us, as we got a very glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Hallelujah. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Okay, ganda ng umaga, kisiya ng buhay ko, kisiya. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sa ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na iyong kasama. Tulad din ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natuma ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, si Kristo na ikasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalan hanggang buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng gulahan. Ulap may maglim at gabi may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, kisiya ng buhay ko, kisila. At ako'y magkakagana at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw
nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap pa'y maglima, gabi may umaga pa narating. Nang dahil si Kristo napiling, siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulay. Ulap pa'y maglima, gabi may dumating, may umaga pa narating. Nang dahil si Kristo, Lord, hallelujah, kabiling, Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, isiya ng buhay ko, isilag, Lord, gandaan ko rin, hallelujah. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na iyong kasama. Tulad din isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno, hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y nawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap pa'y lipat, gabi may dumating, may umaga pa darating. Nang dahil si Kristo kapiling, siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulay. Tulad pa'y maglima, gabi may umaga pa darating. Nang dahil si Kristo kapiling, o sa aking kahinaan, o palakasin mo dulang, puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kaakbahan. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, oh Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo, buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong binawas. Hallelujah. Iiwanan dun sa hirap, uuwi sa bayan
padala sa aking kahinaan. O balangkisin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kaatbahan. O Jesus, dinadalangin ko sa halip sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, o Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo nang ako ay malayo pa sa'yo. Hindi alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Lanas ko ay nasa kariliman, hindi tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging kasama, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos, umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos, umiibig, okay namang masdan ang kanyang nanawin. Ang Diyos ang pinagpuri ng ako'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos umiibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos, umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos, umiibig, okay ng pagpasda ng kanyang nanawin. Ang sa pinagpuri namin, ako'y masaya pagsama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ang nagbubuklo, dahil darating sandali na kay Kristo'y manali. Sa pamilya ng Diyos ay napalapig. Lutugat, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos, umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos, umiibig, okay ng pagpasda ng kanyang nanawin. Ang isa pinupuri namin, ako'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos
ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay darating sa langit ay tahanan natin. Ating ang makakapiling ang naunang umana upang di na muli pang magkahiwala. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, okay na magstan ng kanyang nanawin. Ang isang pinupuri na hinuko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging si Diyos umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuto. Dahil naranasan natin ang gusto'y manahin sa pamilya ng Diyos ay kapalapig. Hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, okay ng pangasta ang kanyang hanapin. Ang sa pinupuri na hinuko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging si Diyos ay umiibig. I'll reverse Jesus day after day. I'll reverse Jesus. Oh, come one way, that sweet, oh sweet, where are you, baby? I live first, Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My shall praise thee, as will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. I'll leave my hands up unto thy name. I reverse Jesus day after day. I'll reverse Jesus. Oh, come on, baby, that sweet old spirit will lie away. I'll reverse Jesus day after day. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will lose the romance and the world's sorrow. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will lose the romance and the world's sorrow. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep thirsting, my Lord, as I walk alone.
I'll just keep her sing my Lord, her keeping song. The storm louder can stop over the heavenly throne. I'll just keep her sing my Lord, He will never fail. Hands to people praise, touch to people praise. I can count on you to the very end. Don't stop louder than the sky over the heavenly throne. I'll just be your sleep, my Lord, He would never fail. Hey, Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man, humatilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Hallelujah. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Tiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. O napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasing, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapagin. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa buwina. Amen! Hallelujah! Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagpapatiyan. Hindi nag-iingita, iwasan ng tampuhan, kundi ang nagmamahalang lugar. Kung sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos natin Ama sa langit. Pinipin niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Amen! Hallelujah! O napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasing, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, misa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Kung napagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabayan. Di nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalang lugar pa rin kahalin. Kung isarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos natin Ama sa langit. Pilit niya tayo mga kapatid upang magkasama-sama kung kay ligaya. At sa araw nang ito tayo sama-sama nagpupuri sa kay ligaya. At sa araw nang ito tayo sama-sama nagpupuri kay ligaya. At sa araw nang ito tayo sama-sama nagpupuri kay ligaya. Kay ligayan natin na si Kristo, kay ligayan natin na si Kristo ay kasama. Kay ligaya, kahit na may problema tayo ay may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya, glorified po rin hallelujah. Kahit na may problema tayo ay may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya. Kahit na may problema tayo ay may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya natin at si Kristo
Kailigaya natin at si Kristo, kailigaya na si Kristo ay kasama. Magmula nang magkilala ka, ang buhay ko anong sigla. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na nakilala ka, binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilang hindi Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mong patuto sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, bigyan mas katulad mo. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan masihan sa katulad mo. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggang, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggang, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Huwag ka nang mga magong, si Kristo na iyong kasama. Mag-iingat diya'y maya't maya ipamamana sa'yo. Bangsa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, di kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa, handa sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon nga kaguluhan ay laganap na sa ating paligid, pangamba'y dumadaloy sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Halo-halo-halo yan, ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala,
Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang taong sa'yo'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadalin sa puso, lito siyang naghihalul-halul. Ngunit di ka dapat managot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang magbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-iisang ng himala. Walang bagay na di na kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalam, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking tagla. Sinikap kong lutasin, ngunit di ko tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit na pag-asa. Hallelujah. Ng pag-ibig, ng pagpupuri, pagsasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ng awit, awit na buhay. At ang lumay iyong binawi. Kaya't ang awit ko alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit na pag-asa. Ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ko ng awit, awit na buhay. Hallelujah. Ng pag-ibig, pinawi. Kaya ang awit ko ito alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa. Ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Search beyond gas and more of my heart.
right beyond my Lord, and see if there be some way and ways and be leads me the way, oh Lord, who leads me the way, oh Lord, who leads me the way everlasting. Oh, search be your guide and oh my heart, right me and oh my heart, and see if there be some way and ways and be leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagumay sa aming buhay. Pagkat kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong manila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagumay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas iyong manila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagumay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. Lord, hallelujah. May pagpapala, Lord God, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan, lugar halipurihan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May kagaling sa Panginoon. May kagaling at kapayapaan. May kagalingan ng Espiritu Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. He'll let it be up from the mighty land. He planted my feet on the highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Let it be up, up, up. You let it be up from the mighty land. He planted my feet on the highway. And it's the reason why I sing and shout.
For Jesus came down, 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 left to be up, happy, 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 hallelujah, happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian who live in His Word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 look at putting high. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian who living in His Word. Want you to know happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, happy, happy. Look at putting happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His Word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will pay, yes, I will pay what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. For you must wait, wait, wait on the Lord. For you must wait. Wait on the Lord. Just be patient. He will answer what you would say. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Good God, hallelujah. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient. He will answer what you will say. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed and Lord, I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep in your life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep in your life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. Good God, I'm blessed, and I know that I am, Holy Spirit, even your life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, I'm blessed, I'm blessed. He's taken control of my life. I'm blessed, cause He promised me to keep in your life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? We're blessed, we're blessed. I'm blessed, and I know that I am. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep in your life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed,
Well, together again. Good, hallelujah. Praising the Lord. Well, together again. In one accord. Something good is going to happen. Something good is here. Well, together again. Praising the Lord. Together again. Praising the Lord. We're together again. In one accord. Something good is going to happen. Something good in store. We're together again. And praising the Lord. Magsama-sama tayo. Lugod. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkaisang hawitan siya. Kung may mabuting mangyayari, mayroon di pagpapala. Magpuri sa Kanya. Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay umaw, ang hibay magpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Kung magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay upawit, ang hibay magpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay upaw, ang hibay magpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magagawa natin ang lahat, lahat sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang maganda kinaugasan sa buhay na walang magagawa natin. Ang lahat ng bagay halang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang maganda kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay di ba Diyos ay darama sa buong katuwang. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, darama sa buong katuwang. Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama sa buong katawan. Nadarama sa kamay, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay, Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala na tanggapin ko si Jesus Cristo. I have to believe that in my heart. I
I have to believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have to believe. I have to believe that in my heart. I have to believe that in my heart. I have to believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have to believe. I have to believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangako babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangako babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 hey! Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. Si Jesus nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus na ibong lumilipad ay nagpupuri, bulaklak sa parang ay nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin, purihin siya, purihin, purihin Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad ay nagpupuri, bulaklak sa parang ay nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng kagalakan, puri siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. Si Jesus na, hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus Messiah, praise His holy name. Jesus Messiah, praise His holy name.
Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost divine, giving me life, giving me life, giving me. Let's the Holy Ghost divine, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's over me. Mom being sad. Mom being sad. Mom being sad. It's over me. Mom being sad. Jesus, mom being sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's my be my soul. Singing and shouting for Jesus. Singing. Some people and some be Jesus. Say my soul. It's Bobby. That's Bobby, my soul. Keep singing and shouting for Jesus. Sing me home. Some people and some Jesus. Say my soul. It's Bobby. That's Bobby, my soul. Keep singing and shouting for Jesus. Singing. Some people understand Jesus and my soul. Be my soul. He's the King. Oh, He's the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. Jesus. Oh, He's the King. He's the King. Oh, He's the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and deep, blessing so leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and deep, the blessings, oh, bless the Lord, oh my soul. Lord, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. The blessings, oh, the blessings, holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating magsabi ng praise the Lord. Praise God, ito ang puro sa pagpuri ng masayang awiting sa ating pinakamamalapay sa Praise Amor sa Milan, ito din sa Bilguain ng Praise God. Tuwidadakon sa ating malumanin na awiting at binibigyan pagkakataon sa beloved elder, magawin beloved June Amaron. Praise God. God bless you po, beloved Elder Jan Aquino sa panguna po sa joyful na awitin ating pinakamahal na Pilisos. Bago po tayo magsimula sa malumanay na awitin sa ating pinakamahal na Pilisos, minamahal, tayo po magtaas na ating mga kamay. Upo, dakilat mapagpala man namin sa langit. Hallelujah, mahal na Panginoon Isus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Isus. Hallelujah, sa umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Isus. Hallelujah. Sa bahay na sambahan ito, hallelujah. Na dito ka namin malayang pupurihin, hallelujah, mahal na Panginoon Isus. Kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Isus. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Isus, na iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Dalangin po namin, mahal na Panginoon Isus, hallelujah. Ingatan mo po, hallelujah, yung mga anak, hallelujah, na papunta pa lang sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat, mahal na Panginoon. Maging dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, hallelujah. I-provide mo po ang kanilang masakyan, hallelujah. Kanilang pamasahe, mahal na Panginoon Isus, para tingin mo silang maluwalhati. Ilayo mo sa lahat ng makapahamakaan, hallelujah. Mahal na Panginoon Isus, sa ganang akin, wala akong magagawa. Basahan lamang ako sa iyong banal na basahan, hallelujah. Ngunit minararapat mo ako, mahal na Panginoon, hallelujah.
na tumayo sa iyong banal na pulpito. Hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus, kabagan mo po ako. Hallelujah. Gawin mo lang akong daluyan sa iyong matamis at banal na presensya. Hallelujah. At sa unang dalangin ng aming mahal Pastor Will Estrada Almeida, amin pong sinasaway ang lahat ng mga uri ng hadlang gawa ng Diablo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At atin pong inaalala ang mga gininto ang aral at turo, hallelujah, na iniwan ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. And atin pong inaalala ang mga hallelujah, turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida at ganun din po sa buong beloved Almeida family at sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon at sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at sa kanila pong beloved daughter Ate Vines Nier. At sa inyo po, mga minamahal ko pong mga patiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang araw na linggo po sa ating lahat. At ganoon din po kung may mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At ganoon din po sa mga live webcast viewers. Praise the Lord. Mag-antabay lamang po kay mga minamahal at tayo po'y magpupuri sa maghapon, mga minamahal. Wala tayong ibang gagawin dito, mga minamahal, upang puriin, luwalhatiin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Tayo na po'y mag-umpisa na po, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ikaw ang may likha ng langit, maging itong lupa at tubig, ang buwan at ang bituing tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili magpakailanman ang pagpapala mong ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa
at tubig, ang buwan at ang tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y papupurihan. Malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay may roong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y pagpupurihan. Malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay may roong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, Jesus, ika'y papupurihan. Walang dahilan iwanan ka, kahit na nung bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano mo malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko.
dahilan upang iwanan ka. Kahit na anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapaling kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Kay higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Hallelujah. Sadyang kay buti mo, aming Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay, alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon.
Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kahit papuri pagsamad alay sa'yo. Salamat sa'yo, aking Ama. Salamat sa'yo, mga ikaw. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Aking sasabihin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan. Pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay.
Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Ikaw ang likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili bang magkailanman ang pagpapala mo ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos Jesus, ikaw ay pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos Jesus, ikaw ay pagpupurihan. Malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos Jesus, ikaw ay pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos Jesus, ikaw ay pagpupurihan. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Tabi ka kong muli, sa puso ko'y naranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin pagkakalit. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit,
ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsulong, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin pagkakait. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin pagkakait. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming bahay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo kami pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo.
dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok man na sa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ba'y nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok ba'y nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating na ng dilim, mga pagsubok ba'y nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa iyo. Nagsilbing kalakasan ko, hallelujah, sa paglilingkod sa iyo, hallelujah. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Oh, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo,
dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. At sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y bawiin at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, oh Diyos, hallelujah, sa pagsubok sa aking buhay, hallelujah, upang lumago araw-araw, hallelujah, sa iyong paggabay, hallelujah. Salamat, oh Diyos, hallelujah, dahil dito'y natutumbag nis, hallelujah, sa pagtuwid mo't paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y bawiin at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Hallelujah. Salamat, oh Diyos, salamat, oh Diyos, sa pagpapalang mula sa iyo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, oh Diyos, salamat, oh Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Oh, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawi
ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang
ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y alay? O Diyos, ang pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Ay layo naman damdamin nila, kay taga hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O
Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I live a life. I want to live just like you. My dearest Lord, as for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake in the likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. Created me a clean heart, oh God, and when you right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and when you right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and when your right spirit within me. Isang pusong kapal ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, wag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik ang ako'y gawin mong tapat. Mayroon akong kaibigan at bigyan niyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit nakakita ka. Hindi ka niya mababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, hindi siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay
kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking pinagdiin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa krus. Kumakatok, di siya pinagbusan. Pag di na makaya, siyang tatawagan. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, inayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito, pagkaibugod niya dala niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dalhin niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa paran, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa paran, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Kasang purihin siya, bigay kalakasan, purihin siya, si Jesus vida. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi nalulumas sa langit. Glory! Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang lahat. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Glory! Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. See it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know.
Jesus is coming soon, so very soon. I wanna tell the world, love lifted me, glory. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Please stay with it, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me now, say, am I wanna tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell the world, love lifted me. Glory, hallelujah. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Glory, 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 glory to Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sumigaw ng praise the Lord. Marapat natin purihin at dakilain ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. It is again a glorious day, a special day. It's an hour ang ating pong Holy Supper. Amen. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal talagang nalabos sa pinagpala sapagkat muli tayo nagsasama-sama sa araw na ito. Muli pang pulat sa kapinturutan ng ating pong beloved preacher. Ako bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa ating pong banal na gawain General Sunday Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Mag-isa ating mga beloved viewers, at pong Facebook live streaming, saan man po kayo naroon, anuman niyo pong kalagayan sa oras na ito, kayang-kaya kayong abutin at naririnig kayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? All you have to do is continue listening, continue joining us, at tayo po mga minamahal ay may mga gagawing pagpupuri. Wala tayong ibang gagawin kundi tataas ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed teachings and memories of our beloved pastor, Wilde Estrada Almeida, at ang ating beloved Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak nga tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. Amen. At tayo dadako mga na susunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa araw na ito, ang pagkikinig ng mga buhay na patuto. Ito po ay pagpupuri sa pamamagitan ng paghahayag ng mga karanasan ng mga anak ng Diyos. It is not to down themselves, but to ikwento mga minamahal. Tell us na mayroon palang Diyos na pwedeng matatawagan kapag ikaw may problema, kapag ikaw may karamdaman, kapag ikaw may pangailangan, mga minamahal, may Diyos na buhay, nakikinig, at yan ay walang iba, ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong babantayan natin? Lalo sa may minamahal mga bisita, mga minamahal. Anong babantayan natin? Paano natanggap ng mga anak ng Diyos? Anong ginawa nila? Paano nila pinakuha yung mga promises na yan ng ating mahal na Panginoon? Anong kanilang ginawa? Paano nila pinuri ang Diyos? Yun ang pantayan natin mga minamahal. Sapagkat sabi ng Biblia, ang ating Diyos na pinaglilingkuran, siya po ay hindi nagtatangi ng tao, mayaman, mahirap, tayo may pinag-aralan wala, na tayo mahal na mahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
ang hindi dapat ipagkait ng mga anak ng Diyos, ang palakpakan siya kapag siya po'y nagbigay ng pagpapala. Amen? Amen! Huwag tatamarin ng mga anak ng Diyos sapagkat ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. At narito po mga minamahal, ang ating po mga ilang mga napiling pinagpalang mga kapatid na magbigay pasalamat sa araw na ito. Ang ating beloved elder, Brother June Amaro, ating pong beloved Sister Imelda Bigaong, beloved Brother Rogelio Martinez. Amen. Praise the Lord. At ang ating pong beloved Sister Corazon Juan, ating beloved Brother Salvador Pukis, at ang ating pong beloved Sister Arlinda Risuelio. Sila po mga minamahal ay hiniling magsipaghanda na sila na po lumapit dito sa may parting kanan facing the crowd para hindi na po tayo mag-aksaya ng oras para sa ating pong paglalakad at ma-delay pa tayo sapagkat mabilis yung araw ng linggo. Amen? Lahat na po kanta makinig ng mga patotoo, sumigaw ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Ito na po ating mga kapatid, pakinggan natin kung paano pinagpala ating beloved brother June Amaro sa kanyang pasasalamat sa ating mga lapayan. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Imelda Bigaong. Beloved Adults Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ating pong inaalala ang mga ginitawang aral at turo na ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At atin pong binabati ang buong beloved Almeda family. Sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon. At sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At sa kanila pong beloved daughter, Ate Vines Nier. At sa inyo po, mga minamahal ko pong kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din po sa mga bisita, kung mayroon man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At ganoon din po sa ating mga live webcast viewers. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin, luwalhatiin siya sa mga kamanghang ginawa niya sa aking buhay, sa mga paalala at mga himala. At kahit na paulit-ulit po itong patutuo ko mga minamahal, ngunit hallelujah, huwag po nating pagsawaan dahil po ito ay patutuo ng ating pinakamahal na Panginoon Amen. Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Sariwain ko lamang po, mga minamahal, year 2000, nung ako'y masave sa ministeryong ito, mga minamahal. At hindi po nagtatagal, mga minamahal. Kami po ay pinagpala ng jeep na pampasada. Umuwi na kami sa Mindanao, mga minamahal. At ang ginawa ko po noon, mga minamahal, naaliw na po ako sa aking paghanap buhay, mga minamahal. Ginawa ko na pong second priority, hallelujah, ang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mas inuna ko na, mga minamahal, hallelujah, yung aking pagpamamasada, mga minamahal. Kung overnight, ako na nga ang huling darating, ako pang unang alis sa umaga, mga minamahal. Lalo na kung mauna ako sa aming rotation, mga minamahal. Ganon ang aking ginagawa, mga minamahal. Hallelujah, nandyan. Hallelujah, nung bago na save ako dito, mga minamahal, nandyan yung pagpre-pretend ko lang, mga minamahal, na dumalo sa banal na gawain para makasama ko ang aking pamilya. Ngunit ang aking isip nandun, hallelujah, nagliwaliw. Kaya sa maghapong gawain, hallelujah, ako'y inip na inip, mga minamahal, dahil wala po ang aking konsentrasyon dito sa ating banal na gawain. Physically present ako, mga minamahal, ngunit mentally absent, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na sa wala pong sawang patuloy na pagpaalala dyan sa mga tumatayo sa pulpito na kapag tayo ay nandito sa ating banal na gawain, wala tayong ibang gagawin dito, kundi purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord, amen. Balikan ko po, mga minamahal, yung aking patutuo na naaliw na ako sa pagpamamasada ng aking jeep, mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, isang araw, hallelujah, sa aking pagpamamasada, mga minamahal, dahil ang ugali ko po doon, pinapasakay ko po yung mga bata, hallelujah. Basta wala pang laman yung jeep, mga minamahal, pinasakay ko po yung mga bata, hallelujah, doon sa baryo na madadaanan namin. Hallelujah. Libre po yung mga bata. Ngunit, hallelujah, dumating yung
hallelujah, paalala sa akin mga minamahal, hallelujah, habang ako'y nagpapatakbo ng jeep, hallelujah, lagi ko pong tinitingnan yung passenger mirror mga minamahal. Nandoon yung dalawang bata sa dulong magkabilaang upuan ng aking jeep, hallelujah. Nagkikilitian, naghaharutan yung dalawang bata mga minamahal dahil yung aming jeep po doon sa Mindanao, mayroon pong carrier doon sa likuran para kargahan ng mga bagahe at top load sa taas mga minamahal. Nalingat lang ako ng segundo mga minamahal. Hallelujah, lumipat pala yung dalawang bata doon sa carrier sa likuran at doon nagkikilitian mga minamahal hanggang sa pagdaan ko sa Hams. Hallelujah, tiempong nagkikilitian yung dalawang bata. Yung isang bata ay nakabitaw mga minamahal. Hallelujah, nabagok. Hallelujah, hulog po yung bata doon sa kalsada mga minamahal. At sumigaw yung isang bata na, "Uncle, tigil dahil nahulog si Dudong." Nung tiningnan ko po sa side mirror mga minamahal, nandoon yung bata, hallelujah, nakadapa, hallelujah, na nagkadugo na yung bata mga minamahal. Kaya yung aking beloved kuya, dahil siya ang aking pasahero doon sa unahan mga minamahal sa front seat, ang sabi ng aking kuya, "Salaman, atrasan mo, akin na yung manibela. Sagasaan na natin yung bata na yan. Dahil pag yan ay nabuhay, malaki ang gastusin natin sa ospital." Kaya sabi ko, hindi ko po gagawin yan dahil pareho tayong may pamilya. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, nung naatrasan namin mga minamahal, malapit na doon sa bata, hallelujah, nandyan yung bata, hallelujah, na wala pong malay mga minamahal. Naligo po sa kanyang dugo, hallelujah. Nung ikinarga nila doon sa flooring ng aking jeep, mga minamahal, na parang baboy, hallelujah. Hinawakan yung magkabilang kamay at yung magkabilang paa. At doon, hallelujah, binagsak nila doon sa flooring ng aking jeep. Hinatid ko po yung bata, hallelujah, sa emergency hospital, 38 kilometers doon sa nadisgrasyahan, mga minamahal. At pagdating doon sa emergency hospital, hallelujah, dineclare po yan ng doktor at nurse na dead on arrival yung bata, mga minamahal. Ang sabi ng doktor, pumunta ka sa police station para ipablatter mo ang nangyari sa bata. Kaya iniwan ko na yung jeep doon sa emergency hospital at kami po ay nag-commute na papunta sa bayan para magpablatter sa pulis. At nung matapos po ako magpablatter, hallelujah, ang sinabi ko sa police, chief of police, na ikulong na ako. Sabi ng chief of police, "Bakit ka magpakulong na sumuko ka na?" Sabi ko, "Chief, tatakot ako, baka anong gagawin sa akin ng mga magulang ng bata pag inuwi ko yung bangkay sa baryo." Ang sabi ng chief of police, "Kailangan mong ihatid yung bata doon sa kanilang bahay sa baryo." Kaya sa madalit sabi, hallelujah, umalis kami doon sa police station, dumaan kami sa aming bahay, hallelujah, at kinuwento ko sa aking beloved wife, nandyan yung pag-iiyakan mga minamahal, ngunit wala nang magawa dahil yung bata ay patay na. Kaya bumalik kami sa ospital, hallelujah, at pagbaba ko po, hallelujah, sa jeep namin sinakyan, galing kami sa bayan dahil distansya pa yung emergency hospital. Nandoon yung bata, mga minamahal, hallelujah. Nakabalot na po ng kumot, hallelujah. Nandoon na po, hallelujah, sa flooring ng aking jeep. Hallelujah. Habang papalapit kami mga minamahal doon sa jeep, hallelujah, na aking kuya Salaman. Grabe po, hallelujah, hindi ko po maintindihan yung kaba na aking nararamdaman, hallelujah. Dahil namatay na po yung bata. Yung aking kuya, dumiretso sa jeep, hallelujah, nandyan yung miikot-ikot siya mga minamahal, nandyan yung pailing-iling ng kanyang ulo habang tinitingnan niya yung bangkay ng bata. At ako naman mga minamahal, hindi ako dumiretso sa jeep. Ang ginawa ko po, dumiretso ako sa CR ng emergency hospital. At doon ako, hallelujah, nagsusumamo, humingi ako ng tawad sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. May kumahal na Panginoon, hallelujah. Alam ko ito'y paalala mo na sa akin ito, hallelujah. Maghimala ka po, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat na aking mga pagkukulang, Praise the Lord, amen. pagkakasala sa iyo. Ibalik mo po ang buhay ng bata, mahal na Panginoon, hallelujah. Dahil, hallelujah, natatakot po ako na iuwi ko yung bangkay ng bata doon sa baryo, hallelujah, kung anong gagawin sa akin ng mga magulang. Ipakita mo po yung himala mo, mahal na Panginoon. Buhayin mo po yung bata. Pagkatapos po ako nanalangin, mga minamahal, doon sa CR ng emergency hospital. Hallelujah. Papunta na ako sa jeep para ihatid ko po yung bata doon sa kanilang tahanan sa baryo, mga minamahal.
at ang himala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago ko po pihitin ang ignition switch na aking jeep, hallelujah, sumigaw po yung bata ng tubig. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Siya ay Diyos, hallelujah, sa ministeryong ito. Buhay at totoo, hallelujah. Glory to God, hallelujah. Sapat na sa akin, mga minamahal, hallelujah. Yung himala na yun na pinakita sa akin. Dati-rati, hallelujah, wala akong believe sa kongregasyon na ito. Ngunit, hallelujah, nung pinakita niya sa akin kung gaano siya makapangyarihan, hallelujah, sa ministeryong ito. Nung Amen. pinuhay Praise the niya Lord. ang bata, hallelujah. Grabe po, hallelujah, ang aking kagalakan. Ako'y tuwang-tuwa, hallelujah, na inuwi yung bata, hallelujah, sa baryo. Nang buakala ng mga magulang, namatay na. Dahil nauna na po, hallelujah, yung mga text messages, mga minamahal. Grabe po, hallelujah, ang Diyos sa ministeryong ito. Ngunit pagdating namin doon sa bahay, hallelujah, kailangan po ng medication ng bata dahil grabe po yung lamog sa kanyang katawan at naligo po ng dugo yun, mga minamahal. Kaya dinala po namin, hallelujah, sa Tagum Regional Hospital para ipa-CT scan. Ngunit, hallelujah, pagdating namin doon, hallelujah, sira po yung CT scan doon sa Tagum, Davao del Norte Regional Hospital. Kaya binigyan kami ng referral para, hallelujah, dalhin yung bata sa Davao City, sa Davao Medical Center, ang pangalan pa noon, mga minamahal. At binyahe ko ulit yung bata. Salamat sa ating pinapamahal, Panginoon Jesus. Sa unang dalangin ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Nung isinalang yung bata sa CT scan. Hallelujah. Lumabas po ang result. Hallelujah. Na-clear, walang blood clot yung ulo ng Praise bata. the Lord. Praise Lord the to God. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, sa daming sugat ng bata, hallelujah, kailangan siyang makonfine, mga minamahal. Alam niyo po, doon, hallelujah, nag-start, mga minamahal, hallelujah, na naibinta ko po yung aking jeep, mga minamahal. Kulang pa, hallelujah, na pinambayad sa ospital, hallelujah, naibinta pa yung aking mga gamit, mga minamahal. Hanggang sa bumalik kami, mga minamahal, sa zero, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, hindi kami nawala ng pag-asa. Nandyan yung pagkukutya, hallelujah, naranasan na aking beloved wife at beloved son, children's choir pa aking beloved son, hallelujah, na, hallelujah, naglalakad papunta sa ating banal na gawain. Ako naman nandito sa Maynila noon, mga minamahal, hallelujah, dahil nag-aantay ako ng aking visa. Kaya, grabe po, hallelujah, nandyan yung kinukutya, hallelujah, yung aking mag-ina, hallelujah. Ngunit hindi po nawala ng pag-asa ang aking mag-ina, mga minamahal. Amen. That's right. Ako naman ay awang-awa, hallelujah, kapag nabasa ko yung kanilang text messages, mga minamahal. Araw ng Sabado, hallelujah, ng hapon, dahil mag-practice po yung aking beloved son, hallelujah, para po, hallelujah, sa choir nila, mga minamahal, aawitin. Mag-uusap yung aking mag-ina, na sana naman anak, bukas, pagpalain tayo ng pamasahe para hindi na tayo maglakad. Dahil almost 9 to 10 kilometer, mga minamahal, yung banal na gawain natin doon, magmula doon sa aming tahanan. Ngunit, alam niyo po, mga minamahal, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kinabukasan, hallelujah, araw ng linggo, papunta sila sa ating banal na gawain. Yung aming tahanan, hallelujah, hanggang sa highway, almost 1 kilometer, mga minamahal. Alam niyo po, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Habang naglalakad, hallelujah, silang mag-ina, papunta sa highway. Hallelujah, nandyan, hallelujah, tuwang-tuwa yung aking beloved son, hallelujah, na unti-unti pong nakapulot ng mamiso. Praise 5 piso, 10 piso, hallelujah. Ganon, hallelujah, kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At hindi na po sila naglalakad, hallelujah, sa panahon na yon, hallelujah, dahil meron silang pamasahe. Alam niyo po, mga minamahal, nandyan, baon ako sa utang nung panahon na yon, mga minamahal. Naibinta na yung aking jeep. Nandyan, naibinta yung aking mga gamit, hallelujah. Nandyan yung inuusig ako, hallelujah, ng aking mga loved ones. Ngunit hindi kami, hallelujah, nawala ng pag-asa. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nung umuwi ako dito, mga minamahal, dumadalo kami dito, hallelujah. Sirang-sira pa yung aming daanan dyan sa Barangay Balaya, hallelujah. 3:00 pa ng hapon, wala na kaming masakyan, mga minamahal. Kaya maaga kami dito na aking beloved bayaw noon, hallelujah, pagdadalo ng overnight, mga minamahal. Habang nag-aantay ako sa aking visa, hallelujah.
dumadalo kami dito, ang sabi ko, mag-uusap kami na aking bilawid bayaw noon na sana pagpalain tayo ng bisikleta para hindi na tayo, hallelujah, maglakad. At alam niyo po, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, yung aming dadaanan dyan, hallelujah, para pagdalo dito sa ating banal na gawain, imbis na may shortcut, nilalagyan pa ng mga tinik-tinik ng kawayan para hindi kami makadaan. Hallelujah. Sa mga kamag-anakan na aking beloved wife, kailangan doon kami iikot, hallelujah, sa kanilang pag-umpuk-umpukan. Doon sa malaking puno ng mangga, nandoon sila sa silong, nag-uumpukan, mga minamahal. Nandyan nakaputi kami, hallelujah. Nandyan, hallelujah, inuusig. Pupunta na naman, mag-anak na naman ang kasal. Mayroon na naman kasong asikasuhin si attorney. Ngunit hindi kami, hallelujah, nawalan ng pag-asa. Patuloy, hallelujah, nga dumalo, naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Hesus, dumating yung aking visa, mga minamahal, para ibang bansa. Alam niyo po, hallelujah, lahat ng aming mga pagkakautang na yan, unti-unti na pong binabayaran nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord, Ang amen. lahat ng mga gamit, hallelujah, na nawala, hallelujah, na binta namin, pinalitan ito ng mas higit pa, hallelujah, doon sa Amen. mga Praise naluha. the- Praise the Lord. At hallelujah, yung lupa na hinarangan noon, mga minamahal, na hindi kami makadahan. Alam niyo po, hallelujah, almost 800 square meter yan, mga minamahal. Hallelujah, hindi po namin sukat kakalain na ito po, hallelujah, ay pagkaloob sa amin. Hallelujah, glory to God, praise the Lord. Praise the Lord, Ngayon, amen. hallelujah, sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, nandyan yung aming tahanan nakatayo sa lupa na yan. Kaya, labis ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamahal na Panginoon Amen. Hesus. Praise the Sa Lord. lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Praise Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Anong aral natin sa patutunayan, mga minamahal? Kapag tayo po'y pinagpala, sapagat siguradong tayo pagpapalain kapag tayo naglingkod sa mahal na Panginoon, amen? Huwag tayong tumingin o ma-divert yung ating attention dun sa pagpapala. Dapat hindi mababawasan ang paglilingkod natin sa Diyos. Dapat tuloy-tuloy pa rin, mga minamahal, para tayo, mga minamahal, ay lubos-lubos na pagpalain ng ating Diyos na buhay. Amen? Amen? At yan po, sometimes nagkakamali tayo. Amen? Pero kapag tayo naghingi ng kapatawaran, tinan nyo, kailangan dumaan ka sa masakit na palo ng mahal na Panginoon. Pero sabi niya, lahat ng yan ay natututo tayo, alam natin iwasan, at tayo, mga minamahal, magiging mga matuwid na anak ng ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo, habang naganda ating mga beloved choir, tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen? What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you so much, there is Jesus. While the sun is so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you, there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, there is Jesus. While the sun is so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. Huwag man natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Yesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwaksi natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan, mga minamahal, ang ating pumaminamahal ng mga awit sa kanilang papuling iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla.
the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. You are worthy to be praised to God. Hallelujah. Patuloy po tayo magpuri mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. And let's worship the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Panira, Lord, worthy to be praised, God. gawain Hallelujah, hallelujah. magbintang. Sa gawain ko, mapagkutya. Praise the Lord. Aking Hallelujah, hallelujah. sa gawain ko, pagkasarili. Sa gawain ko, mapagkutari. Sa puso kong di marunong magpatawad. Kundi sariling kapakanan lamang. Sa puso kong di marunong magbigay. Sa puso kong di marunong maawa. Kristo, Kristo, patawad ko. Panginoon, patawad. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Amen. God bless you, beloved kawain. Maraming salamat sa timbang ng Panginoon. Tunay nga po mga minamahal, ang mga papuring awit na yan ay mga panalangin ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen. Kapag tayo po mga minamahal ay nagpupuri, tayo mga minamahal ay umaawit sa mga Panginoon. Sing with understanding, ang sabi ng Biblia. Amen? Intindi natin ang mga liriko, kaya mayroon tayo dito mga TV dito mga minamahal, monitor, para ating pong mabasa at makita natin yung mga lyrics ng mga awitin na yan. At hindi lang para tayo makamemorize, kundi maintindihan natin kung ano ang mensahe ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay ang mong pagkataon sa sunod na magbigay pa sa salamat ang ating beloved Sister Imelda Bigaong. Amen. At siya po'y sundan ng ating pong beloved brother Rogelio Martinez. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Praise po the Lord. lamang. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil natagpuan namin ang gawaing ito na ang Diyos dito ay nagpapagaling ng karamdaman, That's right, amen. nag-aayos ng mga magugulong buhay. Dati-dati po ang aming buhay ay napakagulo. Bago kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawaing ito, sa pamagitan ng gawaing ito, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang aming buhay ay napakagulo dahil ang aking beloved husband ay talamak na manginginom po. Hindi lang po manginginom ng kundi talamak talaga sa panginginom na halos hindi na po siya umuwi ng aming tahanan. At napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus
Dahil natagpuan namin ang gawain ito, nung makilala kami sa gawain ito ay binago ng ating pinakamamahal ang Panginoong Hesus, tinanggal ang kanyang pag-iinom ng alak, at ang aming buhay ay inayos ng ating pinakamamahal Praise the Lord, amen. Jesus. Maging sa aking karamdaman, ako dati po ay may karamdaman na may bukol sa magkabilang breast. Akala ko po noon, hindi ko na mapapalaki ang aking mga anak. Akala ko po noon katapusan ng aking buhay. Dahil nandyan na po ako sa isang tabi na wala nang magawa. Hindi halos maalaga ng aking mga anak. Napabayaan ko po ang aking mga anak. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal ang Panginoong Hesus, sa pamagitan ng paghingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pagdalo ng gawain na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako rin po ay nabautisman sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa pangunang panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, ako po ay lubusan ng pinagaling ng ating Praise the Lord, amen. Hallelujah. maging sa karamdaman ng aking pangalawang anak na grabe ang kanyang allergy sa buong katawan, na halos hindi na po siya nakapasok. Akala namin hindi na po siya makakapag-aral dahil tinubuan ng may sugat po siya na malaki sa kanyang talampakan na halos hindi na po siya makalakad. Ang kanyang mga daliri ay dikit-dikit na po sa mga sugat sa kanyang mga daliri, na hindi na po siya makasulat, hindi na po siya makasubo ng pagkain niya. Sinusubuan na po namin siya. Grabe ang paghihirap na kanyang dinanas, ngunit nung mabautismuhan sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal ang Panginoong Hesus, at nagpagamit sa ubasan na hindi po karapat-dapat, ay mirarapat natin pinakamamahal na Panginoong Hesus na magpagamit bilang finance choir. Siya po ay pinagaling din ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, amen. Sa aking anak na bunso, grabe ang kanyang hika. Minsan po, inatake po siya ng hika na ang kanyang mga kuko at saka labi ay nangitim na po. At hindi ko na alam ang gagawin ko dahil pa isa-isa na lang po ang kanyang hininga. Wala po siyang, hindi ko nahihipon na ang kanyang katawan ay may lagnat, ngunit ang kanyang mga paa ang lalamig. Hindi ko na alam, akala ko mawawala na sa amin ang aking beloved na anak na bunso na yan. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay nabautisman din po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusan na rin pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Ang aking anak na panganay po na hindi ko rin po makalimutan ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na himala, na siya po ay nabangga ng jeep, na siya po ay nagmumotor papasok sa kanyang trabaho. At siya po ay tumalsik at nawalan ng malay. Bilang magulang na malayo sa kanya, gustong-gusto namin pumunta agad-agad doon dahil may pulis na tumawag po sa amin. Ang sabi, puntahan namin daw po ang aking anak dahil na po siya ay nadisgrasya. Hindi namin basta-basta makapunta doon dahil doon po siya sa Maynila. Ang ginawa lang po namin ay nagpuri, humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung kami po ay tumawag muli sa Kanya, siya po ay nakasagot at okay na po siya, nagkaroon na po siya ng malay. Amen. Praise the Lord. At nung siya po ay in-x-ray ng buong katawan po niya para tignan kung may bali o ano man nangyari sa kanya. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ni bali, wala po siya natamo. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat Amen. sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isa ko pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-dati po ang aming buhay, napakahirap. Siguro kahit kalahating kilong bigas, hindi kami makabili. Halos. Sa grabing hirap, lumalampas sa pagkain. Ngunit kami po ay hindi
tumigil na humingi, manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dumating din ang pagbabala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinagkaloban din kami ng aming sakahin na yun po ay ang source of income namin. Kaya napakalaking pasasalamat natin sa ating pinakamamahal at Panginoong Hesus dahil hindi na po kami naglalaktaw ng aming pagkain, nakakakain na po kami ng 3 beses sa isang araw. Amen. Nandyan Praise the po Lord. ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging sa aming munting negosyo na hindi rin po pinapababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat na doon po kami, doon sa may medyo malayo, sa kantong-kanto sa amin. Ngunit andyan ang mga customer na pumapasok sa amin, hindi pinapabayaan. Ang mahal Panginoon na ang nagtuturo upang sila po ay pumunta sa amin, na bumili sa aming munting negosyo. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa lahat ng pag-iingat sa amin, sa aking mga anak, sa aking anak na panganay na medyo malayo sa amin, at ang aking pangalawa, yung pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nagkaroon na rin po siya ng hanap buhay, ng trabaho. Praise the Lord. Dahil kahapon po, no Friday po, siya na po ay pumirma ng kanyang appointment dun sa division. At sa Lunes po ay mag-umpisa na rin po siya na magturo bilang substitute teacher sa public. Kaya yan po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal. Praise the Panginoon Lord, Jesus. amen. Maraming salamat sa lahat ng pagpapala, biyaya na pinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magmula sa physical, financial, at higit-higit po sa lahat sa pagpapalang espiritual, ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtutunayan. Ang Diyos natin ay Diyos ng himala. Amen? Amen. At tayo po mga minamahal, nakita niyo mga minamahal, ang kanyang karamdaman. Talagang, kung talagang titignan natin mga minamahal, napakadelikado. Amen. Pero sabi niya mga minamahal, nung sila po ay naglingkod sa banal na gawain ito, sila ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. At pagkatapos ng bautismo, nagpatuloy sila sa paglilingkod. Hanggang ngayon mga minamahal, nakita niyo mga minamahal, buhay na patotoo na ang Diyos natin ay makapangyarihan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Narito ating mga kapatid, pakinggan natin ating beloved brother Rogelio Martinez sa kanyang pasasalamat. Siya po sundan na ating pong beloved sister Corazon Juan. Amen. Beloved Children's Choir, please prepare. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, paglulahati, at paparangal ay sa ating pinakamamalapay po lamang. Hallelujah. Ako ay nagpapabot po ng dobling paggalang po. Hallelujah sa ating beloved Honorable Pastor Estad Almeda. Hallelujah. Inaala ang mga turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang mga Pastor Estad Almeda. Hallelujah. At minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeda. Hallelujah. Ako rin po'y bumabati sa ating beloved Almeda family. Hallelujah. Ganoon din po sa beloved preachers, worker. Hallelujah. Sa lahat po ating beloved brethren. Hallelujah sa ating mga minamahal na bisita. Hallelujah. Magandang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Praise the Lord. Ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamalapay po. Hallelujah sa kabutihan po sa aming buhay. Hallelujah. Way back to 1999. Hallelujah. Bago din po makakilala ang aming beloved nanay. Hallelujah. Kami din po'y dumanas po ng napakalaking problema. Hallelujah. Dahil ang aming beloved tatay ay nagkaroon po ng babae sa kanyang pinagtatrabaho. Hallelujah. Kaya sa madaling salita po, kami po'y dumanas po ng grabing kahirapan. Hallelujah. Mga problema sa puso at isipan ng aming beloved nanay. Hallelujah. Alam niyo po, minamahal sa problema na yan na dumating po sa amin talagang ninais din po ng aming beloved nanay na mabago po ang aming beloved nanay. Hallelujah. Subalit sa lahat ng panalangin po nila, hallelujah, talagang ito po'y hindi na dinirinig ng ating pinamamalapis bagkos lumaki yung problema ng aming beloved nanay. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinamamalapis Jesus. Hallelujah. Dahil may mga unang nakakilala sa banal na gawain na ito ng ating pinamamalapis Jesus na nasharean po ng banal na salita ang ating pinamamalapis sa aming beloved nanay. Hallelujah. Nasabi po nila sa aking beloved nanay
dalo kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Walang imposible sa ating pinakamamalapit. That's right, Hallelujah. Kayang-kayang baguhin yung beloved husband mo, wife mo. Andyan po, minamahal beloved asawa mo, sabi po niya sa aking beloved nanay, hallelujah. Mga problema mo ay kayang-kayang baguhin na ating pinakamamalapit. Hallelujah. Tunay nga po, minamahal, dumalo po ang aming beloved nanay. Araw po ng Wednesday po yun. Hallelujah. Sa patuto ng aming beloved nanay, sa unang dalo po niya, sa banlaguan po na ating pinakamamalapit Jesus, sa dakong ito, hallelujah, talaga pagpasok pa lang po niya, may isang bagay po na napakalamig na naramdaman po niya. Hallelujah. Ito po pala banal na presensya natin pinamamalapit. Amen. Praise the Lord. Doon po kami namal sa pakikinig niya ng pakikinig, maminamal. Hallelujah. Alam niyo po, yung dala-dala po niyang problema sa puso at isip po niya. Hallelujah. Yan po yung unti-unting inalis na ating pinamamalapit. Hallelujah. Amen. Alam niyo po, aminamal, talagang nandyan po, nagkaroon po ng pananampalataya ang aming beloved nanay. Hallelujah. Alam niyo po, talagang sila rin po ay tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan at pinamamalapay. Hallelujah. Sa kabangan naman lapay noon, kami rin po ay nakakapagpatuloy. Hallelujah. Bagamat talagang grabing hirap ng aming buhay. Talagang sa kabangan naman lapay noon, through the first prayer po, na ating beloved Pastor Stad Almeda, pinanghawakan po kami. Talagang kami po ay nakapagsumikap sa aming paglingkod. Hallelujah. Nandyan po, kami po ay nagpapasalamat sa malapay noon sa aming patuloy na paglingkod, yung aming beloved tatay. Yan po ibinago at ibinalik po sa amin at binuo po ang aming pamilya. Amen. Napakagulo po, minamal, hallelujah. Kaya sino po ang hindi mo magpapatuloy, hallelujah, sa kabutihan ng ating pinamamalapay po sa aming buhay, hallelujah. Maalala ko po, nung time na yan, 7 taon pa lang po ako. Pero ngayon po talagang may pamilya na po ako. Nagpapatuloy pa rin po ako, minamal, sa kabagan ng malapay nun dahil ang kabutihan ng malapay nun, hindi po natin mababayaran. Kulang ang ating buhay. Kaya ito lang po yung ating maigaganti. Mapasalamatan po siya, minamal, hallelujah. Alam niyo po, minamal, sa aming patuloy na paglilingkod. Hallelujah, nandiyan po yung pagpapala ng malapay noon. Hallelujah. Pinagkaluban po ng munting negosyo aming beloved tatay. Yan po ay binigay po sa amin year 2004. Talagang yan po ay nawala ng 2019. Ako po ay nagpapasalamat sa malapay noon dahil talagang napakinabangan po namin yan na napakatagal na panahon. Hallelujah. Yan po ay pinapasalamatan ko po dahil magmula po sa aming panganay hanggang ako po talagang hinawakan ko po yan. Alam niyo po, minamal, experience ko po sa paghawak ko po ng negosyo ng aking beloved tatay. Dahil alam niyo po, minamal, yung abang lingkod, hindi po ako nakatapos sa aking pag-aaral. Talagang high school lang po ako. Hallelujah. Subalit talagang buhay ang ating Diyos sa balagay na ito. Alam niyo po, minamal, talagang hiningi ko po yan sa ating pinakamamalapay Jesus na mahawakan ko po yung business ng aming beloved tatay dahil napakarami po namin. Kami po ay 18 na katao ang aking hawak. Minamal, napakahirap po. At wala po akong knowledge po sa business po, minamal, hallelujah. Subalit tayo po ay nasa malapay noon, talagang walang imposible po, mga minamal, hallelujah. Talagang pinasa Diyos ko po yan sa ating pinakamamalapay Jesus, hallelujah. Nabigyan po ako ng karunungan at katalyon talagang sa kabagan na malapay noon. Hindi po ako pinahiyaan na ating pinakamamalapay sa aking beloved tatay. Sa murang edad ko po, talagang nahawakan ko po yan. 18 years old pa lang po ako, inamalakaran ko ako ng professional license. Inawakan ko yung sakyan, yung mga tao po, mga sales po namin. Ganoon din po sa aming mga permit, talagang nakakakuha ko po ako sa tulong at habag na ating pinamamalapay Jesus. Sa 7 years po, masabi ko na hindi po ako pinabayaan na ating pinamamalapay Jesus. Sa kabagan po nating pinamamalapay Jesus, hallelujah. Alam niyo po, minamahal, ako rin po ay nagpapasalamat sa malapay noon. Dahil itong business na ito, bago mag-close po yan, kami po ay nanalangin po na bago mawala, kami po ay magkaroon po ng kapalit, mga minamahal, hallelujah, talagang tunay po, hallelujah, sa pagbibigay talagang nandyan po mga minamahal susi ng pagpapala, mga minamahal, hallelujah. Bago po yan mawala, talagang pinagkaluban po ng munting negosyo, ang mga aming beloved kuya, hallelujah, sa kabagan ng malapay noon, talagang sa aming patuloy na paglilingkod at pagtatapat, sa maliit man o sa malaki, hallelujah, talagang ibinibigay po namin. Sa kabagan na malapay noon, pinagpala po sila. Hallelujah, sa dako po ng Eastern po, talagang may mga branch na rin po kami. Hallelujah. Ang aming beloved kuya po sa dako ng San Carlos, dito po, naman, hallelujah. May mga kainan na rin po sila. Hallelujah, gawin po sa business ng aming beloved kuya, talagang nandyan po, patuloy na pinagpapala po yan ang ating pinamamalapay Jesus, hallelujah. Kaya nandyan po yung pasalamat ko sa ating pinamamalapay Jesus, hallelujah. At ako rin pinagpapasalamat sa malapay noon dahil talagang bilang Kristiyano, talagang hindi po panay pagpapala ang ating mga kamtan, mga minamahal. Nandyan po yung pagsubok,
Hallelujah. Dumanas din po kami ng pagsubok. Subalit talagang napakabuti ng malapay noon. Dahil hindi tayo bibigyan ng pagsubok na ating pinamamalapis, hindi natin makakaya. Talagang nandyan ang comfort ng ating pinamamalapis po sa amin. Talagang nandyan maminamal bilang tao, talagang nandyan din po yung pag-aalala po namin. Subalit talagang buhay ang ating Diyos. Hallelujah. Dahil ang aming beloved nanay po, minamahal, talagang kami po yung dumadalo din po overnight at Sunday po, minamahal, hallelujah. Talagang, hallelujah, pinakita ng malapay noon na talagang napakahirap mawala sa pagpapagamit po sa banal na pulpito na That's ating right, pinamamalapay noon, hallelujah. Dahil ang aming beloved nanay, talagang napakatagal na panahon na hindi sila nakabalik sa pagpapagamit sa ating pinakamamalapay bilang Adult Square. Nagkaroon po yan karamdaman po, may naman na, hallelujah, tumor sa kanyang utak, may naman, kasing laki na ng 5 pesos. Hindi namin alam bakit bigla na lang umaatake po yan, maminamal. 3 beses na po yan na-stroke ang aming beloved nanay. Hallelujah, talagang akala po namin, wala lang po ang minamal dahil, hallelujah, nahihilo lang po siya, maminamal. Hanggang sa nalaman po namin, dahil pina-CT scan po namin siya at x-ray po, minamal, talagang may lumabas na may bukol sa kanyang utak, maminamal, hallelujah, hanggang sa pina-MRI po namin, lumabas nga po na kasing laki na po ng 5 pesos. Kaya pala sila laging nahihilo, maminamal, sumasakit yung kanilang ulo, maminamal, hallelujah. Alam niyo po, maminamal, gusto pong upiran ng Region 1 po sa dako po ng Dagupan po, maminamal, hallelujah. Talagang sa aming mga turo at aral natin, beloved pastor, maminamal, naalala po namin na tayo po'y magtiwala sa ating pinakamamalapit. Praise the Lord, amen. Kami po'y nananampalataya, talagang inilabas po namin yan. Nag-ayuno ang beloved nanay, nagsisi, maminamal, hallelujah. Talagang sila po'y bumalik bilang Adult Square po, maminamal. Yung pananakit ng ulo po nila, maminamal. Talagang sa kabaga na malapay noon, unti-unti po silang pinagaling ng ating pinakamamalapay. Praise the Lord, amen. Sa kabaga na malapay noon, hallelujah. Nakabalik po ang aming beloved nanay bilang Adult Square. Hindi man po sila karapat-dapat po. Hallelujah. Alam niyo po, aminal, pagtapos na aming beloved nanay, ang aming beloved tatay po ang sumunod. Hallelujah, yung kanyang baga po, may namal nakalahati po. Talagang akala din po namin, talagang kukunin niya na ating pinamamalapay. Hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa malapay noon dahil talagang dinugdugan pa ng ating pinamamalapay sa kanilang buhay. Maminamal. Sila rin po ay pinagaling ng ating pinamamalapay. Hallelujah. Alam Praise niyo the po, Lord, amen. talagang aming beloved nanay, ating beloved tatay, since na nakakilala po kami, yan po ay hindi rin po naglingkod sa ating pinamamalapay Jesus. Yan din po yung way na sila po ay makakilala sa Banlawgayan at pinamamalapay Jesus. Tinanggap din po nila ang bautismo sa tubig sa ating pinamamalapay Jesus. Sila rin po yung unti-unting pinagaling na ating pinamamalapay Jesus. Amen. Kaya yun po yung pasalamat ko sa malapay noon dahil talagang sa loob po ng hallelujah, 25 years na aming paglilingkod, yan din po 25 years din na hindi nakakilala sa malapay nung kaya yan po yung pasalamat po namin sa ating pinamamalapay. Isa rin po silang nakakilala na sa ating pinamamalapay. Hallelujah. Kaya nandyan po ang aking pasalamat. Hanggang dito na lang po. Wala po ng papuri. Pasalamat ay sa ating pinamamalapay po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. God bless you mga kapatid. At habang naghahanda ating mga beloved choir, tayo muna tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the troubler and he is the way. Hallelujah. I am the song and he's the music. I am the lamb and he is the flame. I am the flower and he's the fragrance. I am the bride who takes his name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God,
march forward. Bring the power of Jesus' name. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At samahan natin mga minamahal, ating mga minamahal na mga awit. Tayo rin po magpuri sa Diyos. Amen. Lahat ng gusto-gusto magpuri sa Diyos, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal na brethren, welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. The Lord, from the book of Romans, chapter 3, verse 23. For all have sinned and come short of the glory of God. Amen. Shackles in my feet, I'm gonna take him off. Shackles in my feet, I'm gonna take him off. Shackles in my feet, I'm gonna take him off. Take him off, take him off, take him off. The shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. Now I'm gonna praise you. And I'm gonna praise you. The corners of my mind, I just can't seem to find a reason to believe that I can break free. You see, I've been down for so long, I feel like hope is gone, but as I lift my hands, I understand that I can praise you through my circumstance. I'm just on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains so I can lift my hands. And I'm gonna praise you. And I'm gonna praise you. Everything that could go wrong, that wrong at one time. So much was pressure still on me. And I know that I lost my mind. But I know what you see. I've been hopeless to love this pain. I've been needed to this pain. Doesn't take me no more. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. Now I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Been through the fire and the rain, bound in every kind of pain, but God has broken every chain. So let me go right now. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. Just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Shackles on my feet so I can dance. Just wanna praise you. Just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. And I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. The shackles on my feet so I can dance. Just wanna praise you. Just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Shackles on my feet so I can dance. Just wanna praise you. Just wanna
praise you. Broke the chains, no one can lift my hands. I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Shackles on my feet so I can dance. Take him off, take him off. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Not a love about you. Heaven and earth adore you. Kings and kingdoms bow down. Son of God, you are the one. You are the one. You are the light that frees us. You are the light that leads us. Like a fire burning. Son of God, you are the one. You are the one. We're living for. We will sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. What's that I love about you? Heaven and earth adore you. Kings and kingdoms bow down. Son of God, you are the one. You are the one. You are the love that frees us. You are the light that leads us. Like a fire burning. Son of God, you are the one. You are the one. We're living for. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Sing, sing, and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name. Oh, sing, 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 and make music with the heavens. Sing, sing, sing. Grateful that you when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord from the book of Romans, chapter 5, verse 8. But God commanded
His love toward us, in that, while we were yet sinners, Christ died for us. Amen. And praise the Lord. Hallelujah. Tinapay ng buhay, iyong alalahanin. Ang kanyang paghihirap, upang tayo'y mapiling. Sa yan ang tumiis upang tayo luminis. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Namatay upang tayo'y matupad. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Yan ang katawang inayupan at ang dugong tuminis para sa ating kaligtasan. And praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kanin mo ang tinapay ng buhay, iyong alalahanin. Hallelujah. Hallelujah. Glory to you, my Lord Jesus. Ang Hallelujah. kanyang paghihirap, upang tayo'y makapiling. Ang sarong ito'y iyong inumin, ang bagong lipan sa atin. Yang igis upang tayo'y luminis. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Yan namatay upang tayo'y matupad. Yan ang katawang pinayuban
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y Praise the Lord. Hallelujah. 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 Yan ang katawang pinayugan at ang dugo tumigis para sa ating kaligtasan. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang pinayuman at ang dugong tumigis para sa ating kaligtasan. Para sa ating kaligtasan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And we give double honor to our beloved parents in the Lord. And remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved evangelist pastor, Weldistrada Almeida, and our beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. And greetings to the beloved Almeida family. Hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa. Sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Neer. Hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na beloved bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isang pinagpalang tanghali na po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo po minamahal ay tuloy-tuloy na po sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. Manatili po tayo minamahal sa pakikinig. Hallelujah. Sapagkat ito'y grabing pagpapala na nagbumula sa ating Diyos. Hallelujah. At atin na pong binibigay pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Corazon Juan, at sundan po siya ng ating beloved brother Salvador Puques. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papupuri, pagluluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating pong ginagalang po na ating pong beloved Honorable Pastor Wildistrada Almeida, maging po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong mga Almeida family, sa ating pong minamahal na mga manggagawa, sa inyo pong lahat ng mga kapatiran. Magandang tanghali po sa ating pong lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na itong papapala po na aking na. Ito lang pong nakaraang bali Bernis nata alao na media na po. Alam niyo po mga minamahal, simula po noong 1994, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito. Minsan po, na pinakita po ang kanyang himala. Alam niyo po mga minamahal,
Nakaramdam po ako ng pananakit po ng aking tiyan. Alam niyo po, grabe po sa buong buhay ko. Nakakaranas na rin po ako ng pananakit ng tiyan. Subalit, ito po'y kakaiba. Alam niyo po, sa time pong yun, akala ko po, mawawala na po ako. Kasi sumabay po yung pagtaas po ng aking BP, umabot po ng 200 or 100. Namamahin po na yung mga kamay ko po. Halos makakabilaan po aking mga anak. Alam niyo po mga minamahal, pinatawag ko po aking mga anak. Pinagising ko po sila sa oras pong yun ng alauna pasado. Alam niyo po mga minamahal, ni minsan, hindi ko po inisip na itakbo po ako sa ospital. Sa kahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, nasabi ko po sa aking po mga anak, hintayin po natin ang alas 3 kasi po mag-uumpisa po yung puri po doon sa pastoral house. Subalit, sabi po na aking isang anak po na pumunta na po kayo doon kaysa dito po kayo. Alam niyo po, pagdating po namin dito, tulog na po yung mga nandito po ating po mga beloved workers. Yung pintuan po talaga pong binuksan na po namin, pinasok na po namin yung sasakyan. Alam niyo po, pagkababa po ng ating beloved or the preacher, sabi ko po, may lihans lamang po ako. Makakaramdam na po ako ng kaginhawaan kasi po, hindi ko po may paliwanag. Hinahabol ko po yung paghinga po. Na grabe po. Kaya ako pinupupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon hanggang nagpuri po kami dito, aking mga minamahal na mga anak, aking apo. Patuloy po kami nagpuri hanggang may bumaba na po na beloved workers. Salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na bumaba na po ating ordained preacher, beloved ordained preacher. Inilihans po ako. Pinagpala pa rin po ako kasi po tamang-tama po, andito po ating po beloved elder brother Saldina, tamang-tama po, pasting po siya. Kinabagan po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala po nung nilihans po ako, natanggal po yung hinahabol ko po yung paghinga ko. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hanggang tinatapos po namin ng puri, hanggang inabot po ng alas 12 po ata. Pagkatapos po, nagpalihans po uli ako sa habagan po. Praise the Lord po. Andito po ako sa inyong harapan na binigyan po Praise ako the ng Lord. Hallelujah, hallelujah. second chance. Kasi po sabi ko po, palagi po na ako pinagpapatutuo yung sakit ko po na anemic po noon, bago ko po makilala ang ating po pinakamamahal na Panginoon na humantong po sa sign po ng leukemia kasi po nakaroon po ako ng mga pasa-pasa. Kung minsan sabi ko, palagi na po yung matutuo ko po na walang bago. Kaya pinakita po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na nakaroon po ako ng matutuo na bago na hindi ko po makalimutan. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus kasi po talaga pong naghihingalo po ako talaga pong halos lahat po ng posisyon, tatayo, tatalikod lahat po para po habulin ko lang po yung paghinga ko po. Kaya ko pinapupuri na papasalamat, tunay po na pinakita po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin po na ating pong mga ating pong minamahal na mga magulang sa ating pong paglilingkod. Alam niyo po, kaya nabagan po ako kasi po sabi ko po noon, andun pa po ako sa bahay. Sabi ko, mahal na pastor, sabi ko, iyon ang yung pagpalang kamay mo na panalangin mo po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, nahipuin mo po yung aking tiyan. Sabi ko po, palagi po na binibigkas ko po yung mahal na pastor, sabi ko. Kaya ako po kinabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito po ay pinaisip na dito po ako tumakbo sa gawain po sa ating pong pastoral house. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging paalala na rin po siguro sa ating ito kasi po bilang
may tungkulin po bilang adult choir, kinahabagan po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Minsan po dumarating po yung di po ako nakaka-attend po ng Miyerkules. Minsan po, pag ina-atakis, sumasakit lang po yung likod ko po o balikat ko po. Andyan na po yung dahilan, hindi na po ako mag-overnight. Kaya maging po sa ganito pong Holy Supper, hindi po ako nakapag-i-istin, dami pong mga alibay, dahilan. Kaya ganun na lamang po ang paalala po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Subalit, ito po pinapasalamatan ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Praise sa the mga Lord, paalala hallelujah. po niyan sa akin. Maging po sa aking pong mga minamahal na mga anak na totally po na hindi pa po sila nakakasunod po. Subalit, nakita po nila ang kapangyarihan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Right, amen. Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa aking mga panalangin. Kapag nandito po ako sa pastora, andan po yung binabanggit ko po yung aking pong mga minamahal na mga anak. Isa-isa po na pinapanalangin ko po na abutin po ang aking panalangin. Kaya maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na ipinakita po talaga ng ating pong pinakamamahal sa akin pong minamahal na mga anak na nandito po sa dito po sa Pangasinan, maliban lamang po yung mga nasa wala po dito. Subalit sa kabila ng ganon din po sa orasyon, alam nila kasi po tumawag po yung aking minamahal na nagkaisa po sila, maging po yung aking anak na nasda ko ng bagyo, nagkipag-isa na nagpuri, na nalangin. Kaya ako po nagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa andyan po na kinahabagan pumuli ako ng ating pong pinakamamahal na Lord, Panginoon hallelujah, Jesus. hallelujah. Ang mga minamahal, dati-dati po, noon po talaga pong grabe po ang hirap po ng aming buhay. Simula po noong 1994, nakilala namin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabe ang hirap ng pamumuhay namin. Subalit, minsan di ko po tinignan yan na kahit pagdating po namin sa bahay, wala po kami makain. Subalit, hinintay po namin ang kalooban po natin po pinakamamahal na Panginoon na balang araw din. Pagpapalain din kami. Alam niyo po, noon po talaga pong wala po kaming masasakyan. Nag-rerenta lang po aking malnasawa po noon para lang po makadalo po. Nagbaboundary po. Subalit, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa pagkalooban po kami ng kahit second hand po na tricycle. Pinakaloob po na ating po pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan po at sa pamamagitan po ng palagi pong sinasabi sa pulpito, sa pakikinig na sinasabi po nila na pag ikaw ay humingi. Kasi po sabi ko, hingi po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon kahit second hand po na 4 wheels, sabi ko po. Subalit, napagtanto ko po na paghihingi ka, humingi ka na lang ng brand new. Kung ito po ikalooban ng malapang ipagkakaloob niya po. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa tinugon po na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pinakaloob Praise po the Lord, yung aming hallelujah, pong bagong brand new na L3 na ito po yung nagagamit Praise the po Lord. namin sa aming pong pagdalo. Sa kahabagan po natin ang pinakamamahal na Panginoon, kasama ko po yung aking mga minamahal na mga anak, manugang, minamahal na mga apo. Kaya maraming salamat po sa ating pong Amen. pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Maging po sa pagbibigay po. Totoo po, mga minamahal. Ilang beses ko na pong nasubukan. Kung hindi ka sumunod, ito po ay sumpa. Subalit, kung yung susunod, pagpapala po ang iyong makakamtan. Right, Kaya amen. maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang physical, material, lalo higit po ang papapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Corazon Once, pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay minamahal, napakabuti ng Diyos na ating pinaglilingkuran minamahal. Tunay kapag kayo nagtiwala minamahal, hallelujah, huwag kang magtiwala sa kakayanan ng tao minamahal. Sa Diyos ka magtiwala, hindi ka mapapahiya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tingnan natin, patutungan natin mahal na kapatid. Grabe rin ang hirap nila noon, minamahal. Ngunit talagang kung patuloy at tapat kang maglilingkod, sabing magsilbing paalala rin talaga sa lahat, minamahal. Yung mga maging talagang kung maglingkod,
gawin natin talagang priority ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng bagay. Ngunit talagang nandun ang grabing pagpapala, talagang hindi tayo pagkukulangin ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At tayo po ito may mahal habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po ito tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay. Iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan pa rin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin ng beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Who is like you, Lord, in all the earth? Who can compare to your great word? Worthy of all praise, matchless is your name. I'll sing a song of your great name. Forever I will praise you. I will lift my hands and praise you. For there is nobody like you. No one else deserves the praise like you. Who is like you, Lord, in all the earth? Who can compare to your great work? Worthy of all praise, matchless is your name. I'll sing a song of your great name. Forever I will praise you. I will lift my hands and praise you. For there is nobody like you. No one else deserves the praise like you do. Forever I will praise you. I will lift my hands and praise you.
Lord? Who is like you, Lord? In all the earth, no one can compare to your great work. Who is like you, Lord? In all the earth, no one can compare to your great work. Praise the Lord. Hallelujah. Whoa, whoa. Whoa. Oh, whoa, whoa. Whoa, whoa. Hello, my name is Regret. I'm pretty sure we have that. Every single day of your life, I'm the whisper inside that won't let you forget. Hello, my name is Stupid. I know you recognize me. Just when you think you could win, I drag you right back down again to your soul blue. Oh, these are lies, and now you're believing for the very last time. Hello, my name is Child of the One True King. I've been saved, I've been changed, I've been set free. Amazing grace is the song I sing. Hello, my name is Child of the One True King. Whoa, whoa, whoa. I am no longer defined by all the wreckage behind. The one who makes all things new, appropriate truth. This is in my Child of the One True King. I've been saved, I've been changed, I've been set free. Amazing grace is the song I sing. Hello, my name is Child of the One True King. Whoa, whoa, whoa.
we should be called His children. I am a child of the one true King. One love, the Father has lavished upon us, that we should be called His children. Hello, my name is child of the one true King. I've been saved, I've been changed, I have been set free. Amazing grace is the song I sing. Hello, my name is child of the one true King. Whoa, oh, whoa, oh. I am a child of the one true King. Whoa, oh, whoa, oh. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. I was a wretch. I remember who I was. I was blind. I was blind. I was running out of time. Sin separated. The bridge was far too wide. But from the far side of the chasm, you held me in your sight. So you made a way across the great divide. Left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid a debt I owe. Broke my chains, freed my soul. For the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood of blood. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Hallelujah. Jesus, Hallelujah. has washed me white. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus, you have saved my life. Praise the Lord. Hallelujah. Brought me from the darkness into glorious light. Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. You took my place, laid inside my tomb of sin. You were buried for 3 days, but then you walk right out again. Now death has no sting, and life has no end. For I have been transformed by the blood of the Lamb. Thank you, Jesus, for the blood of love. Thank you, Jesus. Jesus, you has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. Brought me from the darkness into the glorious light. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Oh, there is no
has washed me white. Oh, thank you, Jesus. You have saved my life. You brought me from the darkness into glorious light. Thank you so much, sir. Cause there is nothing stronger than the wonder-working power of the blood. The blood. Behold us, cornerstones and daughters. We are ransomed by our Father to the blood. The blood. There is nothing stronger than the wonder-working power of the blood. The blood. They call us sons and daughters. We are ransomed by the power of the blood. The blood. There is nothing stronger than the wonder-working power of the blood. The blood. They call us sons and daughters. We are ransomed by the power of the blood. The blood. Jesus, for the Maraming blood. salamat, sir, sa kalagkabagan ng Diyos. There is nothing stronger than the wonder-working power of the blood. The blood. They call us sons and daughters. We are ransomed by the power through the blood. The blood. There is nothing stronger than the wonder-working power of the blood. The blood. They call us sons and daughters. We are ransomed by the power to the blood. The blood. There is nothing stronger than the wonder-working power of the blood. The blood. They call us sons and daughters. We are ransomed by the Father through the blood. The blood. Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. You brought us from the darkness into glorious light. Glory to His name. Glory to His name. Thank you so much, Jesus. There to my heart was the glory to His name.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tuloy, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo laging sinasamahan ng pinakamamahal pa Panginoon at lagi tayong inaaliw ng mahal. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Muli natin palakpakan ng ating buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa mga pagbabahagi pa ng buhay na patotoo. Hallelujah. At atin na po pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Salvador Puques. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Arlinda Rosuelio. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang mataas na pagbati at pagluwalhati ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the At Lord. dobling Hallelujah. paggalang sa ating inagalang na Pastor Estrada Almeida sa di malilimutang turo, aral iniwan natin beloved Pastor Wilde Estrada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida po. Magandang ako din bumabati sa ating mga manggagawa sa preacher, elder po, sa ating mga kapatiran, baguhan, datihan man. Magandang mapagpalang hapon na po sa atin lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pesto na po mga inamal. Ako'y nagpapasalamat dahil nakalista ang aking panapato sa inyo po mga tunay po mga inamal. Kanina po mga inamal sa aking pagdalo po mga inamal. Tunay po mga inamal. Andiyan po mga inamal. Aming sinasakyang tricycle po mga inamal po. Mayroon po isang van po kinat po ang aming daanan po mga inamal. Ngunit yung tricycle driver po mga inamal. Tunay po binisiyan na po naman. Lakas po tunay po mga inamal. Tunay po kami po sa aking pagdala po mga inamal. Kami po nanalangin muna bago dumalo po. Tunay po, andyan po ang kabaga na ating tayo. Ito po pinag-ingatan kami ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nakarating kami ng walhati sa ating gawain. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Praise. Hallelujah. Halit po, andyan po mga naman. Ako po yung makaramdaman ng, nagkaroon po ako ng karamdaman ng upo pa. Dalawang linggo po mga minatunay po aking pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Praise. Hallelujah. Andiyan po may naman din ang aking mga apo din po. Sila po inubo mga naman. Tunay po, andiyan po may naman. Sa araw-araw namin pag-upo may naman. Ako po inuubo. Araw-araw ay gabi po mga tunay po. Tuloy-tuloy po naman hanggang sa apit ng umaga po may naman. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Praise. Hallelujah. Andiyan po mga naman. Ako'y nanalangin, nagsisi sa aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Praise. Hallelujah. Tunay po mga naman. Hallelujah. Andiyan patuloy kong pagpupuri sa ating pinakamamahal pinanalangin. Inilihan sa aking ubo mga tunay po mga inamal. Ako'y kinabagan ng ating pinakamamahal. Ako'y pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Hallelujah. Nung wala pa ako sa gawain ito, mga minatunay po mga inamahal, dyan po ang aking karamdaman. Panalaki ng dibdib, panalaki ng mata, pasma po mga inamahal, tunay po wala po. Ako po yung napapagamot sa Dr. Alborade po mga inamahal, kung dyan po mga inamahal, wala po yung kagalingan po mga inamahal, tunay po mga inamahal, sa araw po napakinggan ko ang programa ng Jesus Miracle Hour, programa Jesus Miracle Hour sa Jesus Miracle ko po, tunay po mga inamahal. Akin po yung sinabayan po mga inamahal mula sa umpisa hanggang sa patapos sa pananalangin nating minamahal na manggagawa sa radyo. Hallelujah, tunay po kung kayo may karamdaman, ipatong yung kanang kamay sa may sakit, tunay po aking ginawa po yung mga nama at sa panyaya nating minamahal manggagawa sa radyo. Huwag lamang kayong makontinto, tagapanig lang yung radyo mga nama, tunay po mga namahal. Ako po'y dumalo dito mga nama, tunay po, andyan po, hallelujah. Hallelujah, ako'y nagpabutismo tubig sa pangalan natin, pinakamamalap sa aking karamdaman, pananakitip po. Tunay po, pinagaling ng ating pinakamamalap. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamalap, hallelujah. Sa pag-iingat patnubay sa amin, hallelujah, sa araw ng pamumuhay, tunay po mga inamal. Andyan din aking pinasalamatan sa ating pinakamamalap sa aking mahal na asawa, di po may karamdaman na anime po manamal. Mga minamal, tunay po, hallelujah. Andyan po sa
Siya po akin na dati sa gawain ng Diyos. Meron kasi po, Panginoon, tunay po may naman ang kanyang karamdaman na panakit, anemic po may na tunay po, hallelujah. Tunay din siya nagtumanggaw sa bautismo sa tubig sa pangating pinakamamalapis, hallelujah. Tunay po, hallelujah, ang karamdaman niya po, tunay po pinagaling ng ating pinakamamalapis. Praise the Lord, hallelujah. At aking mga anak din po mga ina, tunay din sila po, hallelujah, nakakilala din sa ating pinakamalapis. Tunay po sila po, ibautismo po mga minangaw, tunay po, hallelujah, ang aking anak po noong March 17 po, tunay po mga inamal. Hallelujah, andiyan po may naman, tunay po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Mga kapatid, andiyan po may naman ang aking apo din po, mami na isinilang siya po, may karamdaman na limonya po may naman. Tunay po ako po humingi ng backup prayer dito mga inamahal. Tunay po, hallelujah. Andiyan po, pumunta po ang mamang gagawa sa hospital po. Tunay po, sinilihan po ang aking apo may na tunay po, hallelujah. Andiyan po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, Praise the Lord, hallelujah. Ako ay magpasalamat sa ating pinakamalapis, hallelujah, sa mga pagpalang pinansyal, pisikal, at lalong mapagpalang espiritual. Lahat ng kapurihan at pasalamat ay nauukol lamang sa ating pinakamalapis, Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Salvador Puquis. Hallelujah. Sa pinagpalang buhay na patutungan, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Na talagang laging tumutugon sa mga panalangin ng mahal. Gaano lamang kahirap na mahal kung tayo hindi nakakilala sa dakilang Diyos. Sa dami ng mga karamdaman na mahal na tayo minsan nagkakaroon talaga ng mga karamdaman ng mahal. Talagang grabing hirap at hindi lang yung grabing sakit, higit sa lahat, pati ang bulsa minamahal, lalo sa panahon na ito minamahal, napakamahal po minamahal ng mga ating mga gastusin sa ospital ngayon minamahal, nagtaasan ng mga bilihin, ngunit minamahal tayo, mapalad sa lahat ng mapalad dahil meron tayong Diyos na matatawagan na siyang magpapagaling sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid na sunod magbahagi ng kanyang buhay na patutuwa, ating beloved sister Arlinda Rosuelio. At atin na rin po pinag-aanda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalaala ang mga aturo at aral ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved brethren and visitors. Magandang hapon na po sa ating lahat mga minamahal. Amen. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa taglay na kalakasan na aking pisikal na pangatawan na karaang buwan po mga minamahal dahil andyan po talaga mga minamahal na nung namatay po yung aking beloved biyanan mga minamahal, andyan po talaga na sa sobrang tagal ng lamay magmula galing pa po kami ng hospital na halos 2 linggo po mga minamahal hanggang sa binabayan po sila ng buhay mga minamahal. Andiyan po talaga mga minamahal na umabot ng mahigit 1 buwan mga minamahal na halos walang tulog at pahinga mga minamahal. At pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung taglay kong kalakasan ng asking physical na pangatawan na kanyang pinagkakalob sa akin mga hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kagalingan pinagkaloob niya sa aking mahal na anak na panganay mga minamahal na karaang taon po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nagkadengge po siya mga minamahal na nagtataka po kayo mga minamahal dahil halos 5 days na po yung lagnat niya on and off po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sabi ko po sa kanya bakit parang ang haba yata ng trangkaso mo ngayon, sabi ko sa kanya, sabi niya, oo nga po. Sabi ko baka mamaya ay inom mo lang ng tubig, pray lang mga hallelujah, praise the Lord. At pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal na umaga po ng Friday, mga minamahal, sabi niya sa akin, magpa-check up na lang kaya muna tayo para malaman ko kung ano yung sakit ko. Sabi niya mga minamahal. Andyan po talaga mga minamahal na pumunta po kami ng hospital, mga minamahal. Kinuhaan po siya ng dugo para sa laboratory, mga minamahal. Andiyan po na napag-alaman na positive dengue po siya, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na sabi po ng nurse,
critical dengue na po yun sa kanya mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na konting oras, sabi pwede na siyang mag-internal bleeding na kung saan talaga mga minamahal yun ang pinakamahirap sa may sakit na dengue. Andiyan po mga minamahal na pagkatanggap po namin ng result mga minamahal, nag-text po ako sa aking ate na humingi ng backup prayer dito sa pastoral house. Andiyan po mga minamahal na sa patuloy na pananalangin ng ating mga pastoral workers, sa panguna't panalangin ng ating beloved ordained preacher, ang aking mahal na anak ay pinagkaluan po ng kompletong kagalingan mga minamahal sa sakit na dengue na yan mga Praise the Lord, minamahal. hallelujah. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aking mahal na anak na bunso, mga minamahal sa dako po ng Manila. Sa tuwing dinideploy po siya ng kanyang company sa iba't ibang lugar, mga minamahal, andyan po yung pag-iingat, bagamat hindi po niya kabisado yung bawat lugar na pinupuntahan niya, andyan po yung pag-iingat, paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanya, mga minamahal sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. At pasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nung pinagbuntis ko po yung minamahal yung aking bunso, mga minamahal, andyan po na, sa panganay ko po kasi mga minamahal, cesarean po ako mga minamahal, andyan po sa pangalawang pagbubuntis ko mga minamahal, andyan sabi po ng doktor sa aking check-up, kung cesarean po ako sa panganay, cesarean din po ako sa pangalawa mga minamahal, hindi po ako pwede mag-normal. Ngunit andyan po mga minamahal na ako'y nagpuri, ako'y nanampalataya, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na walang imposible, hallelujah. Andyan po mga minamahal, dumating na po yung aking panganganak. Andyan mga minamahal na talagang naka-schedule po yung aking pag-opera sa aking mga minamahal. Nakahiga po, nung time na sumakit na po yung aking tiyan, mga minamahal, andyan na dadali na po ako sa operating room, mga minamahal, sinakay na po ako sa stretcher. Andyan po mga minamahal, sa unang pagkakataon, mayroon pong dapat pasyente unahin dahil 50-50 yung buhay niya, mga minamahal. Ibinalik po ulit ako sa may labor room, mga minamahal. Andiyan po sa pangalawang pagkakataon, mga minamahal, iniga na naman ako sa stretcher para dalhin sa operating room. Andiyan po mga minamahal na may dumating ulit ng pasyente na kailangan unahin dahil andiyan po kailangan nilang masagip yung buhay ng baby, mga minamahal. Balik ulit po ako, mga minamahal, sa labor room. Andiyan po sa pangatlong pagkakataon, mga minamahal, dinala ulit po ako, dadali na naman po ako ulit sa operating room upang ako na po yung susunod, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na ibinalik muli ako sa labor room dahil mayroon po yung mga sinalang ulit po na kailangan unahin, may sakit po sa puso, mga minamahal. Hanggang sa pangatlong pagkakataon ng pagkakabalik sa akin sa labor room, mga minamahal, andyan po nung humilap po yung akin tiyan. Maya-maya may doktor na lumapit sa akin, chinek ako. Sabi ng doktor, dalhin na ito sa delivery room dahil manganganak na, lalabas na ang bata. Andiyan mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat dahil hindi pinagkaloob na ating pinagkamamahal na Panginoon, ako'y muli maoperahan, manganak ng CS. Ako po ay nanganak ng normal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa mga pagpapalang pinagkakaloob niya sa amin sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Bagamat hindi man dapat mga minamahal, andyan mga pagkukulang mga minamahal, hindi niya kami pinababayaan. Hallelujah, praise the Lord. At lang napapupuri pagsasalamat ay lang sa amin pinakamamahal na Panginoon po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Arlinda Rosuelio, sa pinagpalang buhay na patutuo niya. Hallelujah. Ganyan kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Kaya sa ating patuloy na paglingkod, talagang walang kalugi-lugi, mga mahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At mangyayalaman po minamahal, hallelujah, para po sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, dahil alam naman po natin, nalalapit na yung ating church anniversary, ating 50th minamahal na anniversary, tayo po dadako dun lahat minamahal. Hanggat maaari, walang maiiwan minamahal. Ito'y minsan lamang, ito minamahal, hindi natin alam kung anong kalooban ng Diyos, kung anong mangyayari minamahal. Kaya lahat dapat makapunta. Kaya dapat yung iba sa ating mga minamahal na kapatid na hindi pa po nakapagpalista, magpalista na po manmahal para tayo lahat makasama. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatid na nakapagpalista na po,
mangyari lamang po, minamahal, dahil talagang kailangan po natin talagang paghandaan, minamahal. Alam naman po natin na sa mga oras na yan, marami pong nagrerentahan ng mga bus, minamahal, na ating masasakyan. Ngayon, kinakailangan natin, minamahal, mag-advance po para ating pong masiguro yung ating sasakyan, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid na meron na pong mga financial, maaari na pong ibigay, minamahal, ang ating pong ambagan po, minamahal, sa ang bawat isa po, minamahal, ay 500 po, minamahal. Kaya kung meron na pong mga financial, minamahal, na pwede na pong iabot, minamahal, mangyari lamang po, iabot na po kay sa ating beloved Sister Jen po, upang maihanda na po yan para makapag-advance po tayo, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ating pong sinuulit, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid na hindi pa ho nakapagpalista, magpalista na po kayo, minamahal. Hindi pwedeng hindi kayo dadalo. Hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari, kung anong kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan lamang yan mangyayari, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay nawalay. Ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nilang ako'y isang panatiko at pagtawanan lang dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Palakpakan mo na yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo, manamahal. Gawin natin panalangin ang awiting ito, manamahal. Tayo makisabay, manamahal. Sa dadalhin natin, beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord.
everything I need. Protection in the name of Jesus. Deliverance in the name of Jesus. Freedom in the name of Jesus. Everything I need is in that name. I wish I would know. I went for so long about how you love me so, about the one nobody greater, and that's no lie. This is what I know and I believe that true power in the name of salvation, in the name of healing, in the name of everything I need. Protection in the name of deliverance, in the name of freedom, in the name of everything I need is in that name. I wish I would know. I went for so long about how you love me so. I stand and testify about the one who saved my life. Nobody greater, and that's no lie. This is what I know and I stand and testify about the one who saved my life. Nobody greater, and that's no lie. This is what I know and I believe. Power in the name of salvation, in the name of healing, in the name of everything I need. Protection in the name of deliverance, in the name of freedom, in the name of everything I need is in that name. Salvation in the name of healing, in the name of everything I need. Protection in the name of deliverance, in the name of, oh Lord, freedom in the name of everything I need is in that name.
sa pagsubok, O Diyos, na sa'kin ay nakapaligid. Tila mga dingding sa aking munting silid. Bakit ba may panahon tila wala ka? Hanapin pa sa dalangin ko, hindi ko madama. Ngunit alam ko, O Diyos, ako iyong naririnig. Ang aking mga daing sa iyo hindi lingid. Choir. Bakit ba may panahon ang suliranin? Pumapatak parang ulan, parang bagyong tumarating. Ngunit alam ko, O Diyos, sa kabila nitong dilim, sa likod nitong ulan, may araw na natininig. Turuan mo ako, O Diyos, na nagpasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap mabigas. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahong ang tuwa ay aking hinahanap. Hallelujah, hallelujah. Bakit ba may panahon kay hirap umawi? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kahit na pilitin ko, ayaw ng aking tinig. Dahil sa pagsubok, O Diyos, na sa'kin ay nagkapaligid. Tila makadingding sa aking munting silid. Bakit ba may panahon tila wala ka? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hanapin man sa dalangin ko, hindi ko madama. Ngunit alam ko, O Diyos, kami iyong naririnig. Ang aking mga daing sa'yo hindi ligid. Turuan mo ako, O Diyos, na nagpasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap mabigas.
ay mahirap. Because turuan mo kami kung paano magalang sa panahong ang tawa ay aking hinahanap. Turuan mo kami, O Diyos na pasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap. Mabigas, turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ang tawa ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos na pasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap. Mabigas, turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ang tuwa ay aming hinahanap. Turuan mo kami, O Diyos na pasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap. Mabigas, turuan mo kami kung paano magalang sa panahon ang tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos na pasasalamat sa panahon ang katagang ito mahirap. Turuan mo kami kung paano magalang sa panahon ang tuwa ay aming hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos na pasasalamat sa panahon ang katagang ito mahirap. Mabigas, turuan mo kami kung paano magalang sa panahon ang tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos na pasasalamat sa panahon ang katagang ito mahirap. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ang tawa ay aking hinahanap. Bakit ba may panahon ang suliranin pumapatak parang walang parang bagyong ngunit alam ko, O Diyos, kami iyong naririnig ang aking mga daig sa'yo hindi lingid. Turuan mo ako, O Diyos na pasasalamat sa panahon Turuan mo ako, O Diyos
Diyos na nagpasasalamat sa panahon nagkatagal ito ay mahirap mabigas. Turuan mo ako kung paano magalak sa panahon ng tuwa ay aking hinahanap. Ako, oh Diyos na nagpasasalamat sa panahon nagkatagal ito. Mahirap mabigas. Turuan mo kami kung paano magalak sa panahon ng tuwa ay aming hinahanap. Sa panahon ng tuwa ay aking hinahanap. Sa panahon ng tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo ako. Patuloy po natin purihin ang Diyos kami na na mahal. nagpasasalamat. Hinahanap-hanap ng Diyos ang papuri ng kanyang mga anak. Mahirap mabigat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Turuan mo ako kung paano magalak sa panahon ng tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo ako, oh Diyos na nagpasasalamat sa panahon ang katagal ito ay mahirap mabigas. Turuan mo ako kung paano magalak sa panahon at tuwa ay aking hinahanap. Sa panahon at tuwa ay aming hinahanap. Thank you, Jesus. Thank you so much. Praise the Lord. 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 Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Riches. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. Sa mga biyaya na aking natatanggap ko. Hindi ko na masuk. Pag-ibig mo. At ang buhay ko ay alay sa. Hallelujah. Ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko ito eh. Hallelujah! Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong poder. Na nabuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Kung ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say gratitude in my heart. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Minsan pa mga minamahal. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I should express. I know that I must give my only one life to offer you,
forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord. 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 Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Minsan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kung maaari, hindi na tayo matapos sa pagpupuri, mga minamahal. Amen. Amen. Talagang grabe kapag ating nadarama ang banal na presensya ng Diyos. Amen. Kaya po mga minamahal na talaga na alam natin, mga minamahal, linggo ay talagang parang napakabilis ng oras, mga minamahal. We really have to talagang i-cut ng konti. But kapag kumilos ng banal na presensya ng Diyos, hindi mo talaga pwedeng pigilan yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Madalang po talaga na talagang grabe ang buhos ng ating mahal na Panginoon. Kapag ang mga anak ng Diyos, from the bottom of our hearts, mga minamahal, nagpapasalamat tayo, humihingi tayo ng kapatawaran sa Diyos, talagang grabe ang pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Glory to God. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung lahat muna ng pinagpala, malakas na palakpak para sa Diyos na mapagpala. Amen. Praise the Lord. Muli sa magandang hapon na aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita, ating mga viewers. Welcome po kayo sa ating pong Sunday worship, mga minamahal, na Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida and our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good afternoon po. Ating beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Atin po nang pakinggan ang pinakamalakas na palakpak ng mga pinagpalang anak ng Diyos. Amen! Praise the Lord! At tayo dadako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob na ikasampung bahagi at mga handog. Sapagkat napakahalaga nito mga minamahal. At maaring ang ilan ay nagtatanong, bakit ang mga Kristiyano hindi magsawa sa grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos? Bakit ang mga Kristiyano meron ng Miyerkules, meron pang Biyernes, meron pang Linggo, meron pang daily devotion? Amen? At talagang pinagpapala, hindi tumitigil. Bakit? Sapagkat yan ang pangako ng Diyos, mga minamahal, na kapag ang kanyang mga anak ay matatapat. Amen. Amen. Kapag ang kanyang mga anak, mga minamahal, ay nagtatapat pagdating sa pagbibigay, mga minamahal, sapagkat ang pagbibigay ay hindi lamang para kumuha ng pera, kundi para ang puso natin ay nakaset para ating abutin ang ating mga kababayan na pinili din ng ating mahal na Panginoon at hindi lamang maaabot ng salita, kaya kinakailangan puntahan ng mga krusada, puntahan ng mga beloved warriors, na prayer warriors, beloved workers natin, mga minamahal. At sila, mga minamahal, i-pray over at sila po, mga minamahal, makadama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi dito sa Aklat ng Kawikaan, ang Kabanatay 11, talatay 24 hanggang 25, may nagsasabog bigay at tumutubo pa. Ibig sabihin, they gain more. At may humahawak namang higit sa karampatan, yung ayaw bitawan, ngunit nauuwi lamang sa pangangailangan. Oh? Ang kaluluwang mapagbigay ay tataba at siyang tumidilig ay madidilig din. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. This is the principle of giving. This is the teaching ng ating mahal na Panginoong Hesus. Na hindi po pwede, mga minamahal, na talagang kagaya ng turo ng tao, na kapag ikaw ay gusto mong magkaroon ng pagpapala, ay talagang mag-ipon. Hindi ko sinasabing masama ang mag-ipon. Amen? Amen? Pero sinasabi ng Biblia, maraming mga nag-iipon. Yung mga hindi nagtatapatin na nyo. Pagdating ka ngayon, wala pa rin. Bakit? Totoo ang salita ng Diyos. Yung mga iba, mga minamahal, kinukuha pa nila yung maging para sa mahal na Panginoon.
pero nauuwi lamang sa pangangailangan. Amen. Pero yung mga Kristiyano, mga minamahal na bukas kamay, na talagang pagdating sa pagbibigay na ikasampung bahagi tandog, hindi nila kinukuha ang para sa Diyos. Take note, ha? Hindi ito mga minamahal, kapag tayo nagkaloob ay ito'y talagang may pagmalaki. Hindi po. Sapagat ibinabalik lamang natin ang para sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maaaring magtakang ilan, bakit ganyan? Parang baliktad yata. Amen? Parang baliktad sa prinsipyo ng tao, mga minamahal. Pero sabi ng Biblia, Isaiah, Kabanatay 55, talatay 8, at talon sa 11. Sabi diyan, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ito palang dahilan, mga minamahal. Kaya kung minsan nagtataka ang tao, bakit parang baliktad? Sabi ng Diyos ang pag-iisip nyo hindi tulad ng pag-iisip ko. Amen. Amen. Sinong susundin mo? Ang tao o ang Diyos? Kung gusto mong makasigurado, mga minamahal, sundan mo ang kalooban ng Diyos. Sapagkat kung sinunod mo ang kalooban ng mahal na Panginoon, you will never go wrong. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen. Ano ba itong pagkakaloob na ikasampung bahagi at mga handog, mga minamahal? Ang sabi ng aklat ng Malakias, Kabanatay 3, talatay 7 hanggang 10, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyo sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit inyo sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo kong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Ang sabi ng talata, mga minamahal, hindi po ako nagsabi niya na binasa natin. Basahin niyo Biblia. Malakias, Kabanatay 3, talatay 7 hanggang 10. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, katotohanan ng katotohanan. Amen? And it is nothing but us, mga minamahal, na dapat lang susunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Nakita yung sinasabi parati, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. So sometimes, ang tao nasasaktan. Bakit si Brother Jobeng, sinabihan niya ako ng ganon masakit? Hindi po ako nagsabi. Binasa lang po natin. Amen. Amen. Kaya tayo nandito dahil gusto nating malaman ang katotohanan. Lahat ng gustong maghanap ng katotohanan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng gustong magmana ng buhay na walang hanggan, sumigaw ng praise the Lord. Kaya tayo nandito. Gayon sinasabi namin ang kaparaanan, sinasabi natin ang mga tamang turo, buong buo, na walang anumang itinatago sa paunang pangaral siyempre ng ating minamahal Evangelista Will Estrada Almeida, ating mga minamahal mga angaral. Ayaw mo. Akala ko ba gusto mo ng langit? Akala ko ba gusto mo ng pagpalain? Dapat, ang ugaliin ng isang Kristiyano, kung anong narinig sa banal na pulpito, hindi ka nagtatanong, hindi ka nagdadalawang isip. Bakit? Kaya ka nga nandito Dahil hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. Dahil hindi mo kayang tugunin ang mga pangangailangan na meron ka. Hinahanap mo ang kaparaanan ng Diyos. Ito, sinasabi ng Biblia, na kapag ibigay mo kasampung bahagi tandog, pagpapalain ka ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ano ba yung kasampung bahagi, mga handog? Ay kasampung bahagi, ang sabi diyan, tithes. 10% of all the blessings that we receive. Ang sabi ng Ecclesiastes 5:19. Basahin niyo uli yan, mga minamahal.
Ang sabi diyan, lahat daw ng pag-aaring meron tayo, mga kayamanang meron tayo, ng lahat ng tao, kay Kristiyano, Muslim o anumang klaseng pananampalataya meron. Maging ang mga atheist na hindi naniniwala, ang mga pagpapalang meron sila. Basta't sila'y tao, galing yan sa mahal na Panginoon. Amen. Yan ay katotohanan. Hindi mo pwedeng pabulaanan yan. Kaya ang sabi ng Biblia, ay kasapong bahagi at handog, yung 10% tithes, yan po ay para sa Diyos. Banal yan. Sabi ng Leviticus 27:30. Huwag na huwag mong gagalawin yan. Amen. So 10%. Pero may tinatawag na binasa tayo kanina, ikasampung bahagi at handog. May kasamang handog. Tinanong ng mga Kristiyano ang ating mahal na pastor, the end-time prophet of God. Ang sabi niya, mga Kristiyano, mahal na pastor, okay, ang ating tithes ay 10%. Magkano naman ang ibibigay na handog? Sabi ng mahal na pastor, ang pinakamababa, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. So 10%, another 10% para sa iyong handog. Doon nagsimula yung tinatawag nating 20% giving. Pinakamababa, pero pasok sa standard ng mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya pag sinabing 20%, dumating sa iyo, for example, 1,000 times 0.2 sa calculator o sa cellphone natin, mga minamahal. Ang lalabas dyan, siyempre, 200. Sabi ng ilan, wala akong 200, ayoko nang dumalo. Hindi po kayo kinukuhanan ng 200. Amen? Amen? Eh kung ang pagpapalang dumating sa iyo ay 100 times 0.2, 20 pesos yan. Ibigay mo. 100 lang ang binigpala sa pagpapala dumating sa iyo eh. Amen? Wala akong 20. O sige, magkano ba dumating sa iyo? 10. 10 times 0.2. 2 pesos. Amen. Kung 10 piso lang ang dumating sa iyong pagpapala. Pero hindi ako naniniwala na 10 piso lang ang pagpapalang tinatanggap natin. Hindi ko naniniwala na 100 lang ang pagpapalang tinatanggap natin. Bakit? Magkano ang bigas? Magkano kuryente? Sabon? Pamasahe mo? Pambili ng damit? Amen? Ano mang ginagamit mo? Lahat yan pagpapala ng Diyos. Ang sinasabi ng Biblia, itinuturo namin dito ay ang pagtatapat. Na kung anong dumating sa iyo, amen? Kung magkano yan mga minamahal, huwag kang matakot, huwag mong bawasin ng kuryente, huwag mong bawasin ng kung saan-saan. Dahil gusto mo ngang subukan ng Diyos eh. Amen? Ang sabi ng aklat ng Malakias 3, talata 10, sabi diyan, dalhin nyo ang buong ikasampung bahay sa Malik upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na Mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang pagpapala o isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Gusto mong subukan nga ang Diyos eh. O so huwag kang matakot. Mapuputulan kami ng kuryente, brother. Kaya ka napuputulan dahil hindi mo pinagtitiwalaan ang salita ng Diyos eh. Amen? Ang sinasabing lahat ng kayamanang dumating sa iyo, lahat ng pagpapalang dumating sa iyo, gross yan. Hindi ibig sabihin yung tira, kundi yung buo na dumating sa iyo. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, yung buo niyan, kung magkano yan, sa totoo lang, very risky kung ang pag-iisip mo ay karnal, sa tao, laman. Pero kung ikaw ay nagtitiwala sa Diyos, lahat ng nananampalataya at nagtitiwala sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Hindi ka matatakot subukan ng salita ng Diyos. Amen? Yan ang ginawa namin, mga minamahal. Ang bahay namin dati, kubo lang. Talagang napakahirap ng aming buhay. Amen? At talagang makikita nyo, hindi sasakyan, wala. Bisikleta, di makabili. At ang trabaho, walang pumapapasukan. Pero nung narinig namin ang pangangaral na ito, mga minamahal, sa totoo lang, maliit lang ang perang ibinigay namin. Dahil yun lang ang papalang dumating sa amin. Pero ginawa namin ito na may pagtatapat. Bawat dumating sa iyo, ibigay mo yung 10 bahagi at handog. Huwag kang matakot. Bakit? Hindi si kapatid ang nagsalita. Hindi si presidente ang nagsalita. Ang nagsalita niyan, walang iba ang ating mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Kapag Diyos ang nagsalita, siguradong mangyayari yan. Bakit hindi nangyayari sa'yo? Dahil nagdududa ka sa salita ng mahal na Panginoon. Bakit hanggang ngayon nahirap ka pa rin? Dahil hindi ka nananampalataya sa salita ng mahal na Panginoon. And then sasabihin mo, ikaw ay mananampalataya? Bakit ipinapangaral ito diretsyo? Bakit kapag may bagawain, may pangangaral ng pagbibigay? Dahil mayroon pang Kristiyano na kapag narinig ang bagay nito, narinig dito, lumalabas dito, hindi nananampalataya. Kaya nahihirapan ka pa rin. Pero kung ikaw, lahat ng tao, mga minamahal, lahat ng Kristiyano, tayo na dito, kung lahat tayo matutong magtapat ayon sa sinalita ng mahal na Panginoon, hindi tayo mamumroblema sa mga gastusin sa ating pong banal na gawain dito sa San Carlos City. And even, yung ating makatulong pa tayo sa ibang mga kapatiran natin. Coron, Palawan, ang Central Church natin, mga minamahal. Amen? Bakit? Nagtatapat ang mga Kristiyano. Kapag ang Kristiyano nagtatapat, grabe ang pagkilos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Hawakan na po natin ang ating kasamang bahagi, tumandog, at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating pong beloved elder, Brother Deo, beloved Brother Saldi de Guzman. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon.
kunting pasada sa buhay ni nag-igip siya maminamahal doon sa Jacob's Well. Lumapit ang mahal na Panginoon, pero hindi niya kilala ang mahal na Panginoon pala. Sabi ng mahal na Panginoon, bigyan mo nga ako ng tubig dahil ako'y nauuhaw. Ang sabi ng Samaritana, ngayon ako nakakita na Hudyo humingi ng tubig sa mga Samaritana. Ibig sabihin, ang mga Samaritano noong araw maminamahal, ito sila yung mga makasalanan. Ito yung mga talagang yung nang tawag sa atin, mga hintil. Pero ang sabi ng ating malabang, kung kilala mo lamang itong humihingi sa ng tubig, bibigyan kita ng tubig ng buhay na kailanman hindi ka na mauuhaw. Di nagulat siya lalo, maminamahal. Sabi na, sino ka baga? Ikaw baga ang darating na Misaya? Ikaw ba yung the promised Messiah? Hindi siya sumagot, maminamahal. At habang nagtatanong ang ating mahal na Panginoon sa kanya, nakipag-usap, pati ang buhay ng babaeng ito, inalam pa niya, nalaman pa niya, nagulat yung babae dahil sabi ng babae, paano mo nalaman? Dahil sabi na wala akong asawa. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, mayroon kang mga asawa. Katunayan, 5 mo na ngayon na asawa yung iyong kinakasama. Tapos mo nang kinasama yung 4, 5 na ngayon yung kinakasama mo. Kaya nagulat siya. Misaya ka nga. Ikaw nga yung ipinangakong Misaya. Nagtanong ang Samaritana. Pero ang sabi niya, maminamahal, hallelujah, sabi mo ito na dumarating na sa inyo ang kaligtasan kapag kayo naniniwala. Kaya maminamahal, nagpatotoo ang Samaritanang ito na mayroong nagsabi sa kanya ng kanyang buhay. Humingi ng tubig para uminom na hindi kauri nila. Pero itong Samaritanang ito, maminamahal, hallelujah, ang makasalanang Samaritanang ito, maminamahal, nagsasabi doon sa kanyang mga kapitbahay, sa kanyang mga kaibigan, sa lahat na nakikinig sa kanya, naniwala sila. Nagpatotoo po. Ang mga patotoo ng babaeng ito ay kanilang pinakikinggan at pinaniwalaan ang patotoo. Dahil ang patotoo ay hindi gawa-gawa ng tao. Itong patotong ito ay gawa ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Dahil kahit kailan, ang sabi nga ng ating mahal na ebangelista, ang hindi magagawa ng dyablo ay yung hindi magsinungaling. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang dyablo ay sinungaling. Amen. Pero kailanman ang mga Kristiyanong puspos ng Espiritu ng Diyos, binago ni Kristo, kailanman hindi yan magsisinungaling. Kaya pag nagpatotoo yan, totoo ang kanilang patotoo. Gawa ng Diyos sa kanilang buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Basta, pakibasa po yung aking sinabing talata. Kindly. John chapter 4, verses 35 up to 39. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng 1, Kapitulo 4, ang talata po ay 35 hanggang 39. Ganito po sinasabi, hindi ba sinasabi ninyo, may 4 na buwan pa at saka darating ang pag-aani? Narito ang sa inyo ay aking sinasabi, itanaw ninyo ang inyong mga mata at inyong tignan ang mga bukid na mapuputi na at upang anihin. Ang umaani ay tumatanggap ng upa at ang nagtitipon ng bunga sa buhay na walang hanggan, upang ang naghahasik at ang umaani ay mga galak kapwa. Sapagkat dito'y totoo ang kasabihan, isa ang naghahasik at iba ang umaani. Kayo'y sinugo ko upang anihin ang hindi ninyo pinagpagalan. Iba ang nagpapagal at kayong siyang nagsisipasok sa kanilang pinagpagalan. Sa 39, at marami sa mga Samaritano sa bayang yaon ang sa kanya'y nagsampalataya dahil sa salita ng babae, na nagpatotoo at sinabi niya sa akin ang lahat ng mga bagay na aking ginawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming naniniwala doon sa babae na mga Samaritano, mga Samaritana, sa kanyang patotoo. Ibig sabihin, maminamahal, huwag kang mahiya sa patotoo mo. Dahil kung nahiya ka sa patotoo mo, aba hindi totoong patotoo yan. Baka gawa-gawa mo lang. Pag sinabi mong binago ka, pinagaling ka sa karamdaman mo, totoong binago ka. Totoong pinagaling ka sa karamdaman mo. Walang dagdag, walang bawas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dahil ang Diyos din ang gagawa, mag-i-intercede habang ikay nagpapatotoo. Kaya anong ikinahihiya mo? Amen.
kahit itakwil ka pa ng pamilya mo, kahit ikaw pa'y talagang tutuya-tuyain ng mga kapitbahay mo, magpatuloy ka dahil business mo ang magpatotoo kay Kristo. Dahil ang sabi ng Biblia, unang prioridad na papasok sa puso mo, sa utak mo, sa isip mo, sa buong pagkatao mo, pagkagising mo, makapagdala ka ng kaluluwa sa paanan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kaya naghanap ka ng mga kaluluwa. Hindi ka nagpabaya. Kaya ka ng lamig, ng lupaypay, dahil hindi mo ito ginagawa. Amen? Basta pagising mo sa umaga, minsan nga, nanalangin ng salamat Lord sa isang buhay. At pagkatapos dun, aawit-awit habang nagtututbrush, habang nagluluto, lahat ating ginagawa. Panginoon, routine natin in life, daily. Hindi ka muna dumalangin, mahal na Panginoon. Sa pagpasok ko sa eskwela ngayon, sa pagpasok ko sa trabaho ko ngayon, sa pagdadala ko ng aking tricycle, sa pagmamaniho ko ngayon, mahal na Panginoon, sa pagbubukid ko, sa pagninegosyo ko, mayroon akong makausap na bahaginan ko ng mga salita mo. Sa ayon at sa gusto, basta magbahagi ako ng iyong mga salita dahil gusto kong makapagdala ng kaluluwa sa iyong banal na paanan dahil gusto kong maging tunay na anak mo, maging katulad ni Apostol Pablo. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hindi natin ito ginagawa. Kaya tayo pinangangaralan sa hapong ito. Amen. Dahil masyado nang busy ang ating isip, ang ating puso. Gusto nating yumaman. Gusto natin magkaroon ng sasakyan. Gusto natin magkaroon ng bahay, lupa. Gusto natin maging successful. Sabi dito sa ating pinag-aaralan, that is only back temporal. Hindi mo madadala sa piling na mahal na Panginoon. Ikaw ay anak ng Diyos. Hindi naman nakakaistorbo na habang ikay nagtuturo bilang guro, bilang ikaw ay magsasaka, halin nakakausap mo yung mga kapwa magsasaka, hindi naman maminamahal. Apektado yan kapag isingit mo habang nagpapahinga kayo, habang nag-uusap-usap kayo. Alam mo, mayroon akong nakilalang Diyos na dati-rati ako ay talagang masama ang ugali ko, pero ngayon ako'y binago. Maraming salamat. Napakinggan ko ang Ibanghilyo ng Kaligtasan dala ng totoong pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pwede kang sumama sa akin sa darating na Miyerkules. Pwede kang sumama sa akin sa darating na Linggo. Pwede kang sumama sa akin. Kung ikaw ay busy, buong magdamag, magpuya tayo, doon mo mapaniwalaan ng aming ginagawa. Yan ang kinalulugdan ng mahal na Panginoon sa mga buhay ng mga Kristiyano. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Subukan mo. Subukan natin. Dahil ito po ang itinuro sa atin ngayong araw na ito. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi po may naman ng Matthew 4:18 hanggang 20, habang nangingisda, si Pedro at ang kanyang kapatid, pakibasa, pakihanda, hallelujah, habang nangingisda, nadaanan ng mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, sumunod kayo sa akin, gagawin ko kayong fishers of men. Andyan, basa, kindly, praise the Lord. Ngayon, mangungusap sa atin ng mahal na Panginoon, anumang larangan, negosyo, hanap buhay, anumang kinalalagyan mo, kapitbahay mo, dahil nag-aasikaso ka ng iyong pamilya, maaari ngayon, hallelujah, pinangungusapan ka ng ating mahal na Panginoon, I will make you fishers of men. Amen? Amen? Hinug na, hitik na ang mga kaluluwa. Grabe na, maminamahal. Ang galit, hallelujah, ng ating mundo. Nakita nyo, hallelujah, yung mga wildfire dyan sa Amerika, dito sa atin, maminamahal. Hindi na talaga malalaman kung alin na ang tama at ang mali. Lahat ng tao, maminamahal, ay talagang napakabagsik na. Isingit natin itong pangangaral ng mabuting balita. Magdala tayo ng kaluluwa sa paanan ng ating mahal na Panginoon. Ako'y naniniwala na ikaw at ako ay lalakas ang iyong pananampalataya. Ibalik ng Diyos ang iyong unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Yan ang kailangan natin ngayon. Kindly basa. Praise the Lord. Dito po sa Mateo, kapitulo po ay 4, ang versikulo po ay 18 hanggang 20. Ganito po ang pagkasabi. At sa paglalakad niya sa tabi ng dagat ng Galilea, ay nakita niya ang dalawang magkapatid, si Simon na tinatawag na Pedro, at si Andres na kanyang kapatid, na inihulog ang isang lambat sa dagat sapagkat sila'y mga
mamalakaya. Sa 19, at sinabi niya sa kanila, magsisunod kayo sa hulihan ko at gagawin ko kayong mga mamalakaya ng mga tao. Sa 20, at pagdakay iniwan nila ang mga lambat at nagsisunod sa Kanya. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, maminamahal. Grabe! The priority, hallelujah, that what our God wants us is to reach people. Maabot natin ang klase-klaseng mga tao. Hindi lang yung loved ones mo, amen? Hindi lang yung kasambahay mo, hindi lang yung katrabaho mo, amen? Sa lahat ng panahon, lahat ng oras, kahit saan ka dadalhin, amen? May mga pagkakataon, may mga panahon, maminamahal. Anong ginawa ng mga Kristiyano? Pinag-usapan ang buhay ng may buhay. Chismis dito, chismis doon. Kahit nga dito sa loob ng iglesia, hindi pa nakukontento. Pwede namang magchismis doon sa kanilang tahanan, dito pa talaga magchismis sa loob ng iglesia. Anong mapapala ninyo diyan? Chismoso, chismosa. Amen. Amen. Anong mapapala natin diyan? Pwede naman yung pag-usapan yan sa bahay ninyo. Ipapakita pa talaga natin dito sa loob ng iglesia. Dapat wala yan sa loob ng iglesia. Wala yan pag tayo sumasamba. Ang ating isip, ang ating puso, laging nakasintro sa ating Malapanginoon. Dahil gusto mong mawin ang puso ng Malapanginoon na ibababa niya ang kanyang Santong Espiritu. Na kapag kikilos tabang umaawit ang mga awit, kasama kang biyayaan ng kanyang Santong Espiritu, mapuspos ka ng Espiritu ng ating Malapanginoon. Amen? Amen? Mapapalitan ang mga chismis na yan ng pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos, na mga kabutihan ng Diyos na ginawa sa buhay mo. Amen! Amen! Ito ang ating ngayong focus. Hindi lamang hanggang matapos ang 50th year church golden anniversary sa Luneta. Ditong buong taong ito, magbibilang tayo ng kaluluwa sa paanan ng ating mahal na Panginoon dahil ipagmamalaki tayo ng ating Diyos. Yan ang mga pinagpala kong mga anak. Aking tinawag, aking purpose sa kanila, makapagdala ng kaluluwa sa aking banal na paanan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Tumanggi ba? Tumanggi ba ang mga magkapatid? Hindi. Sumunod sa likuran. Lal gusto ng ating mahal na Panginoon that we are His imitator. Amen! Magiging imitator daw ang mga Kristiyano sa ating mahal na Panginoon. Mamaya, inyong mabasa, malalaman natin, si Pablo mga minamahal, every opportunity na nandoon si Pablo, naalala niyo mga minamahal, dito po sa Acts chapter 16, verse 14 and 15, si Lydia, nakarinig ng Bible study, nakarinig ng pagtitipon, nakarinig ng Bible study lang, yung pag-uusap lang, naligtas, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, naging Kristiyano, inimbitahan sila, dito muna kayo sa aming bahay, dahil gusto kong marinig ang salita ng Diyos. Imagine, maminamahal, hindi nagsayang si Pablo ng mga oras. Yung jailer, ituloy na ang basa. Pagkatapos ng 14-15, italo na natin sa 25 hanggang 34. Kindly, pakibasa po. Hallelujah. Nakita natin dito. Dito po sa aklat ng Gawa, Kapitulo 16, talatay 14 hanggang 15, talo ng 25 hanggang 34, ito po ang nakasulat. At isang babaeng nagngangalang Lydia na mangangalakal ng kayong kulay ubi na tagabayan ng Tayatira, isang masipag sa kabanalan, ay nakinig sa amin na minsan ng Panginoon ang kanyang puso upang unawain ang mga bagay na sinalita ni Pablo. Talatay 15. At nang siya'y mabautismuhan at ang kanyang mga kasangbahay ay namanhik siya sa amin na sinasabi, kung inyong inaakalang ako'y tapat sa Panginoon, ay magsipasok kayo sa 25 aking... na po, sa 25. Hindi po 15, 25 na. Talon sa 25. Yan. Talatay 25 hanggang 34, ganito po ang pagkasulat. Datapwat ng maghahating gabi na si Pablo at si Silas ay nagsipanalangin at nagsiawit ng mga himno sa Diyos at sila'y pinakinggan ng mga bilanggo.
At kaginsan-ginsay nagkaroon ng isang malakas na lindol, anupat nangagsiuga ang mga patibayan ng mga bahay bilangguan, at pagdakay nangabuksan ang lahat ng mga pinto, at nangakalas ang mga gapos ng bawat isa. At ang tagapamahala palibhasay nagising sa pagkakatulog, at nang makitang bukas ang mga pinto ng bilangguan, ay binunot ang kanyang tabag at magpapakamatay sana sa pag-aakalang nangatakas na ang mga bilanggo. Datapwat sumigaw si Pablo ng malakas na tinig na sinasabi, "Huwag mong isaktan ang iyong sarili, sapagkat nangarito kaming lahat." At siya'y humingi ng ilaw at tumakbo sa loob, at nanginginig sa takot, at nagpataripas sa harapan ni Pablo at ni Silas. At kanilang sinabi, "Manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sangbahayan." At sila'y kanyang kinuha ng oras ding yaon ng gabi, at hinugasan ang kanilang mga latay, at pagdakay binautismuhan. At siya'y buong sangbahayan niya. 34. At sila'y kanyang ipinamanhik sa kanyang bahay, at hinainan sila ng pagkain at nagalag na totoo, pati ng buong sangbahayan niya na nagsisampalataya sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito po ay kwento ng Gilor at ni Lydia. Nangangaral si Pablo, nakikinig sa Bible study, si Lydia nagpabautismo. Kagad. Hindi nagsayang ng panahon si Apostol Pablo. Nangaral. Kahit sila'y nakulong ni Silas. Yung Gilor, maminamahal, nakita niya dahil nilindol ang piitan, yung bilangguan, nabuksan lahat, pati yung mga tanikala, yung mga gapos nila, na mga kadina, nabuksan. Sa takot ng gwardiya, maminamahal, gusto na magpakamatay. Pero sumigaw si Pablo, wag mong gawin yan. Nandito lang kami, hindi kami tatakas. Nandito lang kami. Makita mo ngayon ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Nagpatutunan si Pablo, maminamahal, na yung nagbukas ng kanilang mga tanikala ay sa pamamagitan ng kanilang pagpupuri, ng kanilang pananalangin, tinulungan sila ng ating mahal na Panginoon. Naniwala yung Gilor. Sabi ng Gilor, anong gagawin namin para kami magkaroon ng kaligtasan? Ang sabi ni Apostol Pablo, magsisi kayo sa inyong mga kasalanan, tanggapin si Kristo na inyong tagapagligtas, Diyos at Hari ng inyong buhay, magpabautismo kayo sa tubig, sa pangalan ni Jesus, maliligtas kayo, 10 ng inyong buong sambahayan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Walang sinayang na panahon, walang sinayang na pagkakataon. We have so many wasted years, wasted days, wasted weeks, wasted months. Dahil wala tayong ginawa. Pero ngayon, narinig na natin ngayon ang boses ng mahal na Panginoon na pinangungusapan tayo. Ang nanay mo, tatay mo, kapitbahay mo, kaaway mo, kaklase mo, katrabaho mo, kanegosyo mo, kahanapbuhay mo. Lahat yan ay may kaluluwa na ngailangan ng kaligtasan. Bahaginan mo sila ng salita ng Diyos. Dalhin mo sa kanila ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Sabihin mo sa kanila na ang Diyos ay mabait. Ang Diyos ay nagmamahal sa kanila. Amen. Para atin silang makapiling, makasama sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Anytime, hallelujah, magbabalik na ang ating Diyos na buhay. Wala pa tayong maminamahal, hallelujah. Wala pa tayong maipresenta sa ating mahal na Panginoon. Hayaan lang ba natin yung mga pagkakataong ito na mayroon na tayong pagkakataon na may bahagi ang kanyang mga salita? Pangatlong prioridad na gusto ng Diyos ipagawa sa atin. We must be a soul winners. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lagi ninyong narinig, Mateo 28, 19, 20. Ipangaral ang mabuting balita sa mga naniniwala, magpabautismo, ang hindi mapapahamak. Amen. At gawin ninyo ito dahil ako'y sa inyo hanggang sa kaduluduluhan ng mundo. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa natin? Yung Great Commission na sa Matthew chapter 28 verse 18 up to 20, nangungusap sa atin ng ating mahal na Panginoon
Nangungusap na sa atin dahil ang panlalamig, bunga na yan ng hindi tayo kumikilos sa ating mga tungkulin bilang mga tunay na anak ng Diyos. Dapat magdesisyon tayo ngayon. Ang first priority natin palagi, hindi lamang trabaho, negosyo na po at tagumpay. Ano man ang ating inasamasam. Ang sabi ko, ulitin ko, hindi hadlang ang maisingit ang pangangalap ng mga kaluluwa sa paanan ng ating mahal na Panginoon. Atin silang mailapit. Hallelujah! Kailangan nila ng tagapagligtas. Kailangan nila ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Most of the great churches of the present time, ang sabi rito, maminamahal, nagpapadala ng mga tinatawag na missionaries o yung mga hayo group sa atin sa Jesus Miracle Crusade. Kumusta? Mayroon na bang hayo group sa outreach ng San Carlos? Bago ko iniwanan maminamahal ang Pampanga, during 1990s, hanggang 20s, 2000, 95, 96, up to 2000, 2002, if I'm not mistaken. Mayroon ako nabuo doon ng mga hayo group. Humahayo sila. Ang sa atin maminamahal, hindi na tayo mag-compose ng mga missionaries. Dahil we are missionaries. Amen? Amen? Mga misyonaryo tayo. Dahil yung ating pong mga patutuo, kakaibang patutuo yan. Dito lang nangyayari sa Jesus Miracle Crusade. Amen? Hindi yan nangyayari sa ibang iglesia, sa ibang mga pulutong. Dito lang nangyayari sa atin. Ang mga patutuong yan na hindi po talaga masasabi natin na imposible. Pero dito sa gawain ito, posible ang lahat ng bagay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bring souls this coming 50th Golden Church Anniversary. Amen. Amen. Pakibasa po ang Santiago 5:20, yung sinabi ko kanina. Kindly. Dito po sa Santiago 5, versikulo po ay 20. Ganito po ang pagkasabi, ay alamin na nito na ang nagpapabalik loob ng isang makasalanan mula sa kamalian ng lakad niya ay maliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at magtatakip ng karamihang kasalanan. Tingnan niyo po yan, maminamahal. Narinig natin yung talata na yan? Let him know that he which converted the sinner from the error of his way shall save a soul from death and shall hide a multitude of sins. Grabe pala. Makasalanan tayo. Meron tayong ginagawa na tulad ng ating napag-usapan last overnight. Yung pong mga hidden sin, mga ating pong mga matagal na mga bulok na mga tinatago, na sabi nga ay talagang malalantad. Malalantad dahil walang, sa Bisaya pa, walang aso nga makumkum. Ang aso talaga ay sisingaw. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi riyan, makapagdadala tayo ng isang kaluluwa. Lahat kayo, lahat tayo, tig isang kaluluwa. Ito na lang anniversary. Sabi ng Biblia, nagliligtas. Yung ating ililigtas, ating dadalhin, ililigtas natin sa kamay ng dyablo, ililigtas natin sa naglalagablab na impyerno, at ang grabe pang kapalit yan, it will cover multitude of sins. Nakapagpapatawad sa lahat ng napakarami nating kasalanan. Ibig sabihin, maminamahal, sobra na apaw-apaw na ating mga ginagawa. Magdala naman tayo ng kaluluwa sa pala ng ating mahal na Panginoon para naman tayo maging karapat-dapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito na lang, last verse. Luke chapter 23, verse 39 up to 43. Tingnan niyo po. Last verse na to. Ito na lang, gayahin natin. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 23, talatay 39 hanggang 43, ito po ang sinasabi. At siya'y inalipusta ng isa sa mga tampalasang nabibitin na sinasabi,
Hindi baga ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami. Datapwat sumagot ang isa at pagsaway sa kanya'y sinabi, hindi ka pa baga natatakot sa Diyos, yamang ikaw ay nasa gayunding kaparusahan. At tayo sa katotohanan ay ayon sa katuwiran, sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa, datapwat ang taong ito hindi gumagawa ng anumang masama. At sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. At sinabi niya sa kanya, katotohanan sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Purihin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Ang kapitbahay mo, loved ones mo, maring naghihingalo na. Mga kaibigan mo, kaklase mo. Lahat na makasama natin sa ating hanap buhay. Maaring isang iglap, madidisgrasya yan. Patungo ng impyerno. Kailan mo sila bahaginan ng mga salita ng Diyos. Ang mahal na Panginoon nakabayubay na sa krus. Tinutuya pa nung isa. Tinutuya na sinasabi, kung ikaw ang Kristo, ba't hindi mo ililigtas ang sarili mo? Isama mo kaming iligtas. Sabi nung isa, ikaw, nakarapat dapat lamang ibitin sa krus na yan dahil kasalanan mo talaga. Nagawa mo, pero ang taong ito'y walang ginawa, kundi puro kabutihan. Ang sabi niya sa ating mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, kahabagan mo ako, isama mo ako sa iyong paraiso. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ngayon din, kasasamahin kita, sasama kita, isasama kita sa aking paraiso. Grabe maminamahal na pangungusap. Kahit nagabitin ng mahal na Panginoon, may nangailangan pa ng kaligtasan. Bukas ang kanyang palad para ibigay ang kaligtasan. Ikaw at ako, malusog malakas. Binigay ang lahat ng oportunidad. Ang ganda ng trabaho, ang ganda ng hanap buhay, ang ganda ng negosyo, ang gandang pinagkakitaan. Grabe, mga pagpapala. Halos ang kinina natin, apaw-apaw ang mga pagpapala. Pero isang kaluluwa, wala tayong nailapit sa ating mahal na Panginoon. Minamahal, now is the time. Now is the accepted time. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, behold, now is the day of salvation. Ngayon, ang araw ng kaligtasan. Para sa ating minamahal at iniibig ng mga webcast viewers. Sabi ng Juan 1:12, hindi lahat ng anak ng Diyos, anak ng Diyos. Hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yaw lamang kumikilala kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. Sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Hindi kami nagsayang ng panahon dito. Nagla-live kami ng webcast sa YouTube at Facebook. Nagkukrusada ang ating kagalang-galang minamahal na pastor, ating kagalang-galang minamahal na assistant pastor. Ang mga beloved children ngayon, milyon ang ginagastos para sa ating 50th year church anniversary. Hindi namin binabaliwala itong mga pagsasakripisyo at kumplitong halimbawa ng ating kagalang-galang na mga magulang sa balang Panginoon. Gusto naming maihayag ang mga salitang ito, hallelujah, para sa ating lahat, para tayo maging kapaki-pakinabang habang awitan natin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Tagalog, hindi po English. Ano ba? Sa mundo, aking natagpuan, mga dakilang nilalang. Ngunit sa uri ng pamumuhay, ang kaluluwa nila'y patay. Hallelujah. Kaya ako ay sinugo. Hallelujah. Upang mangaral sa mundo. At sa kanila'y ituro ang daan sa buhay na walang hanggan. Even Lord, hallelujah, maging sa init man ang araw,
lamig ng hangin at ng ulan. Hallelujah! At kahit sa tuwina'y lumuluha, ay patuloy ko siyang susundin. Hallelujah! Ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Ang kay Jesus nabubuhay. Hallelujah! Pakinabang kung mamatay, at sa hirap ng muling araw, gagampanan ko ang tungkol. Yes, Lord, hallelujah. At batid ko sa ganitong gawain, marami ang maliligtas sa gawain ng Panginoong Jesus. Kay raming hadlang at pagsubok, ngulit di ako manghihina. Sa awitin ko'y pupulin siya, maging sa init man ang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan. At kahit sa tuwina'y lumuluha, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod. Hallelujah! Patuloy ako maglilingkod. Ang kay Jesus nabubuhay. Pagkinabangan o mamatay, maging sa init man ang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan. At kahit sa tuwina'y lumuluha, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Ang kay Jesus mabubuhay. Pakinabang o mamatay. Kami na mahal. Hallelujah. Sana maging aral sa atin ang mensahe ito. Napakaraming nangailangan ng kaligtasan. Sa mga ospital, bago man lang sana sila malagutan ng hininga, mayroong mga kaluluwa, grupo ng mga kaluluwa na umuibig sa kanila. Bahagi na ng mga salita ng Diyos. May mga taling na nabuhay. Ilang alam natin sa ating pinababayaan. Bigyan din sila ng puwang sa ating puso. Bahagi na natin sila ng mga salita naman ng Panginoon. Tayo ngayon, maminamahal. Hallelujah, ang bibig ng ating Diyos, ang kamay at ang paa ng ating mahal na Panginoon. Humayo kayo. Magdala tayo ng mga kaluluwa sa pala ng ating mahal na Panginoon. Sa tagal-tagal na nating naging Kristiyano,
Ilan pang kaluluwa ang ating naipaan. Pakilala ang mahal na Panginoon. Huwag maging bukas para sa atin ang mensaheng ito. Huwag nating hayaan na lamunin tayo ng materialism sa mundong ating ginagalawan. Huwag tayong masyadong maging materialistic na ang ating tuloy ng mga tungkulin atin pong napababayaan. Makita kong minamahal yung bunsong kapatid nila, si Dondon. Grabe mo minamahal ang sabi ko. Sa tinagal-tagal na ninyong magkapatid sa mahal na Panginoon, ang inyong mama nagpagamit. Halos ginagawa ng ating mahal na pastora, ang beloved Auntie Nini. Sabi ko, ikaw doon, ang tagal mo na, nakasama si mama mo. Halos kakainan ng mama mo, ibinabahagi sa iyo. Hindi yun lamang, binigyan ng pagkakataon, kaligayahan ng mama mo, na ikay makapaglingkod sa ating mahal na Panginoon. Mabautismuhan ka. One soul, isang kaluluwang nanumbalik. Grabe ang kagalakan ng mga anghel sa langit. Ang ating mahal na Panginoon luminalagsa-lagsa ang kaligayahan. Pero makita ang mga anak, kumikilos. Maraming nailapit. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa init man ang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwin ay lumuluha, ay patuloy mo siyang susundin. Hallelujah! Itaas ang kamay mo, minamahal. Hallelujah! Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Atin pong sabihin sa ating mahal na Panginoon, maraming salamat. Salamat sa Ebanghelyo. Ngayon, kikilos ako. Maging daluyan ako ng pagpapala sa iba. Mamahagi na ako ng aking patutuo. Magdala ko ng kaluluwa sa banal na panan. Hallelujah! In Jesus' name, hallelujah! Maging sa init malang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwin ay lumuluha, ay patuloy ko siyang susundin. Patuloy ako maglilingkod ang kay Jesus nabubuhay. Pag-inabang o mamatay. Purihin natin mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube and Facebook, there are 4 requirements of the gospel. Ibig naming ibahagi itong napakahalagang minutong ito sa inyo, aming live webcast viewers sa YouTube at Facebook. 4 na reglamento, mayroon ang kaligtasan. Hindi yan mabibili, hindi yan mababayaran. Ngunit kung ikay maniniwala, dahil ang unay pananampalataya. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, yung pinaniniwalaan na kaya ang Diyos, kahit bulag ka, ikaw ay makakakita, gagaling ang bulag, ang pilay makalakad, ang mga kitungin ay lilisin, ang mga pusakal na mga kriminal, mga drug addict ay baguhin ng mahal na Panginoon. Pag sumampalataya ka, maniwala ka, yan ay pananampalataya. Unang reglamento, first requirement. Second requirements is repentance, magsisi. Dahil kung walang repentance, kung walang pagsisisi, walang pagpapatawad. Kung hindi ka marunong magpatawad,
Hindi ka hihingi ng tawad. Maminamahal, wala kang kaligtasang mata mo. Sabi ng Acts 2:38, repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Pangatlo po, ibautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pag nabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus, katulad, maminamahal, ng mga jailer ng ni Lydia, katulad, maminamahal, ng Samaritana, ikaw ay mabautismuhan, tuloy ka na sa langit. Ikaw ay bawian ng buhay, magkaroon ng disgrasya, problema, lahat, anumang nangyari sa mundong ating ginagalawan, ingatan ka ng Malapanginoon. Bigyan ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan sa piling ng Malapanginoon. At ang pang-apat, Diyos nang gagawa. Kanina, nakita niyo sa harapan, nanginginig, para sila nangingisay. Sila ay nakukuryente ng 220 volts. Yan ay bautismo sa Espiritu Santo. Yan ang apat na patunay na ikaw ay tagalangit. Kaya itaas ang kamay, sumunod kayo kung kayo naniniwala sa aming mga sinasabi. Dahil walang sinungaling maminamahal makakyat sa langit. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, puro ang ating puso. Sumampalataya ka, naniniwala ka. Itaas ang kanang kamay, ipikit ang mga mata. Ang panalangin ay pagkipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Ang ating mahal na Panginoon ay Espiritu. Kailangan siyang sampayin sa Espiritu at katotohanan. Sabihin mo, mahal na Panginoong Hesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Naunawaan ko ngayon na ako ngayon ay isa sa iyong tinawag, sa iyong pinili. Naniwala ako sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Ako'y makasalanan. Ako'y nagsisisi sa aking mga kasalanan. Tinatanggap kita, aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Hesus, gawin po kong tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Baguhin mo po ako. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay, sa kalangitan. Sa pangalan ng Hesus na aking tinanggap, ngayon at magpakailanman. Amen and amen. Upo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo dito sa aming crowd, kahabagan mo sila, maging sa aming live webcast sa YouTube at Facebook. Patawarin mo sila sa kanilang kasalanan. Sa una at pangkalahatang dalangin na aming dearly beloved pastor, Evangelist Wildis Rad Almeida, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay na sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sumunod naman sila sa pagpabautismo sa tubig sa pangalan mo, mahal na Panginoong Hesus. At aming iniling, iligtas mo sila, ipakita mong mga himala, baguhin ang kanilang buhay, pagalingin ang kanilang karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Ngayon, maminamahal, kayo po yung mga Kristiyano na huwag kayong umuwi na hindi kayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil kasama po yan sa reglamento na malapain. Hindi po tayo nag-iiba ng reliyon. Wala tayong reliyon dito. Ang Jesus Miracle Crusade is not a religion. Ang Jesus Miracle Crusade ay ito po ang grupo. Ang Jesus Miracle Crusade, name yan ng mga mananampalataya kay Kristo. Si Kristo po ang ating Diyos. Espiritu siya. Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Hindi relihiyon. Kasi kung relihiyon po ang ating pagbabatayan, kung relihiyon po ang ating sundin, walang maliligtas. Salamat sa mahal na Panginoon dahil narito kayo, tumanggap sa ating mahal na Panginoon, kayong sa live webcast viewers namin sa YouTube at Facebook, hanapin ninyo ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Sa darating na 9 ng Pebrero, mayroon kaming 50th Golden Year Church Anniversary diyan sa Luneta. Magsimula ng alas 6 ng umaga. Kita-kita tayo diyan. Lahat ng ating mga live webcast viewers. Kung gusto niyo makita ang mga himala, laksa-laksa, libo-libo, milyon ang pinagaling ng mahal na Panginoon sa ministeryong ito sa aming mga karamdaman. Amen? Praise the Lord. Manalangin tayo sa ating mga pangailangan. Tuloy-tuloy na po tayo. Dakilat po pagpala naming Diyos sa manaming sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Hesus. Narito po muli kami naniklod si banal na harapan. Klase-klase ang pangailangan ng mga anak. May mga karamdaman na bumabalik, may mga panlalamig, panlulupaypay, may mga kahilingan sila sa kanilang negosyo, hanap buhay, trabaho, sa kanilang mga, hallelujah, loved ones na maligtas na, kahabagan mo. Aming beloved Peach, bigyan mong kumpletong kagalingan. Beloved Sister Rachel Almeida Isguera, aking mahal na ama. Hallelujah, si Papa Vicente Taripinier. Aming beloved, hallelujah, Brother Chigo Juan, Rodrigo Juan. Aming beloved Sister Hupita Octit. Hallelujah, beloved Brother Edwin Ocampo. Beloved, hallelujah, Brother Marlito Kayabyab. Lahat ng mga kapatid namin na nanlulupaypay na lalamig. Aming isinasamo sa iyo, mahal na Panginoon. Bigyan mo ng kumpletong kagalingan. Ngayon din,
Sa pangalan ni Jesus, ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo, ang kalawang kamay sa kapatid ng karamdaman. Demons of cancer, tuberculosis, higay sa puso, high blood, diabetes, asthma, lahat ng uri, hallelujah, ng karamdaman, hallelujah, bulag, pipi at bingi, panlalamig, palulupaypay, demonyong kahirapan, cast out, cast out, cast out, in the mighty name of Jesus, COVID-19, cast out in Jesus' name, upusipon lagdat, cast out in Jesus' name, complete healing and deliverance, demonyong kahirapan, cast out, in Jesus' name. Pagkabakla, pagkatumboy, cast out. In Jesus' name. Be healed. Complete healing and deliverance. I pray right now. In Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah. Praise the Lord. Iwagayway ang kamay. Iwagayway ang kamay. Say hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Tumalon, sumigaw 3 times, jump, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat na po ito. Pasasalamat na tinugunan ang ating mga pangailangan. Tayo na'y pinakinggan ng mahal na Panginoon. Bilang pasasalamat, tumalon at sumigaw. Hallelujah, praise the Lord. 3 times. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. God bless you po, mga minamahal, ang beloved visitors. Tayo po idadako na po sa ating pong Holy Supper at ang pong pagkakataon natin pagkaloob sa ating pong beloved elder, Brother Romy. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Tayo po mga minamahal ay dadabo po sa banal na hapunan. Atin pong ihanda ang ating mga sarili at habang tayo ay umaawit mga minamahal, kausapin natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pagsisihan lahat ng ating mga nagawang mga kasalanan upang tayo ay karapat-dapat sa banal na hapunan. Dumudulo sa harap ng banal mong trono, lumalapit, di mahirapan sa kabanalan mo. Bilang kawang kapatawaran sa'yo ay nagkakito, o aking Hesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang habang ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y malapit, karapat-dapat sa kabanalan mo. Iyaya't kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Hesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habang ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Iyaya't kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Hesus. Malapit,
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, tuwing last Sunday of the month, ating ginaganap ang banal na hapunan, mga minamahal, na sa ating buhay, ito ay napakahalaga, mga minamahal, na ating gunitain ang ginawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating mga buhay, ng ating Panginoong Hesus, mga minamahal, na kanyang inialay ang kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung siya ay ipinako, mga minamahal, ang mga tao, siya ay tinuya, mga minamahal. Ang sabi sa aklat ng Isaiah, Kapitulo 53, mga minamahal, na tunay na sa kanyang pagpako sa krus, dinala ang ating mga karamdaman, dinala ang ating mga kapanglawan, gayon may ating pinalagay, siya na hinampas, sinagta ng Diyos, at dinalamhati. Siya'y nasugatan, mga minamahal, dahil sa ating pagsalangsang. Siya'y nabugbog dahil sa ating kasamaan. Ang parusa na dapat para sa atin ay tinanggap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil mahal Kanya, minamahal tayo ng ating dakilang Diyos, na sa pamamagitan ng Kanyang mga sugat, latay sa katawan, ang lahat ng ating kasalanan ay pinatawad, ang lahat ng ating karamdaman ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't sa oras na ito, mga minamahal, alalahanin natin the goodness of our loving God, our dearest Jesus. Nang kanyang ginawa ay talagang pagmamahal sa bawat isa sa atin. Ang sabi po dito sa unang aklat ng Korinto, Kapitulo 11 ng talatay 26 hanggang 29, ang sabi po dito, sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumakain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat, ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat, siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng ating Panginoon. Sa ating mga beloved visitors, sa ating mga bisita na baguhan, mangyari po na hindi po muna po kayo makakabahagi sa banal na hapunan kung hindi pa po kayo nabautismuhan. Ngunit kung inyong ipangako magdesisyon ngayon, mismo sa oras na ito na pagkatapos ng gawain, ay kayo ay magpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maaari po kayo makibahagi sa banal na hapunan.
tayong lahat mga minamahal ay magkaisa na manalangin at tayo ay humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kausapin natin ang ating dakilang Diyos na patawarin tayo, linisin tayo sa ating mga pagkukulang pagkakasala upang tayo ay karapat-dapat sa banal na hapunan. Tayo lahat ay manalangin mga minamahal. Dakilang Diyos, ang maraming banal na mapagpalad, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nagpapasalamat kami, Panginoong Hesus, sa iyong kabutihan na ginawa sa aming mga buhay. Na inialay mo ang iyong buhay, Panginoon. Nasa iyong pagkapako sa krus. Kami ay gumaling, kami ay iyong pinatawad sa aming mga nagawang pagkukulang, mga kasalanan, Panginoong Hesus. Naninikluhod kami, patawarin mo kami, Panginoong Hesus, sa aming mga kasalanan na tunay. Sabi mo sa iyong pangako na kung aming ipapahayag ang aming mga nagawang pagkakasala, ikaw ay tapat at banal at kami lilinisin sa aming mga kasalanan. Maraming salamat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi po dito sa unang aklat ng Korinto, talatay 11 ng kapitulo 23, ang sabi po dito mga minamahal, ating hawakan ang tinapay mga minamahal, symbolize sa laman, katawan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus, nang gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay, at nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo, gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Kanin po natin ang tinapay. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating hawakan, mga minamahal, ang saro, sumisimbolo sa banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din naman, hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon na sinabi, ang sarong ito'y siya'y bagong tipan na aking dugo. Gawin ninyo ito tuwing kayo'y magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Inumin po natin ang saro, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. By
Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat. Aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ka, aming dakilang Diyos, aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lang